Kabanata 651. Isinalaysay ng emperador ang kwento ng pinagmulan ng sinaunang apat. Ang Ancient Four ay napetsahan noong isang libong taon na ang nakalilipas. Prinsipe ng Orchid Mountain, kumunot ang nuo ni James. Walang talaan ng taong ito sa kasaysayan. Sinulyapan niya ang emperor at nagtanong, Sino iyon? Umiling ang emperor hindi rin niya kilala kung sino ang prinsipe ng Orchid Mountain. Paano ko malalaman ng tungkol sa isang tao na umiral isang libong taon na ang nakalilipas? Bukod dito, kakaunti ang naitala tungkol sa kanya sa sinaunang mga balumbo ng sinaunang apat. Ginoo, Johnston, bakit ang dami mong ipinapaliwanag sa kanya? Hindi nasisiyahang sabi ni Bobby. Kinawean ng emperor ang kanyang kamay at sinabing, Bobby, Si James ay inapurin ng mga Caden. Dapat niyang malaman ang tungkol sa kasaysayan ng kanyang pamilya. At saka, hindi naman sikreto ang mga sinasabi ko sa kanya. Tumigil si Bobby sa pakikialam. Nabali ang kanyang kamay, at wala siyang makuha kahit anong lakas sa kanyang braso. Matsaga siyang naghintay. Kapag ang mga taong inayos niya sa Kensington upang kunin ang dibdib na nahukay mula sa sinaunang libingan ng prinsipe ng Orchid Mountain sa House of Royal, makakahanap siya ng lugar upang gamutin ang kanyang pinsala. Ang alam ko lang na ang prinsipe ng Orchid Mountain ay isang tao mula sa isang libong taon na ang nakalilipas. Sa tingin ko siya ang nakababatang kapatid ng isang emperador. Siya ay ipinatupad matapos mabigang maangkin ng korona. Gayun paman, hindi siya nasiyahan. Tinipon niya ang mga kayamanan at kayamanan ng mundo. Nais niyang bumalik ngunit hindi niya maangkin ang trono hanggang sa kanyang kamatayan. Bago siya mamatay, nag-abot siya sa apat na pinting sa kanyang apat na opisyal para sa pag-iingat. Ito ay usap-usapan na ang isang malaking sekreto ay nakatago sa loob ng apat na mga kwadro na gawa. Tila ayaw ng prinsipe ng Orchid Mountain na pagsama-samahin ang apat na painting kaya't Sinadjan niyang paghiwalayin ang mga ito. Wala siyang sinabi tungkol sa paraan upang ma-unlock ang mga lihim na nakatago sa apat na mga pintura. Noong mga nakaraang dekada na pagtanto lang ng mga tao mula sa Ancient Four na ang pangunahing bagay sa paglutas ng sikreto ay nasa isang dibdib na nakabaon. Sa loob ng sinaunang libingan ng prinsipe ng Orchid Mountain pagkatapos nilang dumaan sa mga sinaunang scroll ng kanilang pamilya. Kaya, ang Ancient Four ay gumugol ng dose-dose dosenang taon sa pagsisiyasat sa kinaroroonan ng sinaunang libingan ng prinsipe ng Orchid Mountain. Si James ay nakinig ng mabuti sa hindi masasabing mga kasaysayan ng kanyang pamilya. Ngayon, Curious siya tungkol sa relasyon sa pagitan ng meridian at acupuncture diagram sa loob ng bronze chest at ng apat na painting. Nakita na niya noon ang moonlit flower sa cliffside's edge. Isa itong simpleng landscape painting. May mga bundok, ilog, at ilang bahay na kawayan. Maliban doon, walang espesyal tungkol dito. Nagpatuloy ang emperador sa pagsasalaysay ng kwento. Noong araw, Ipinamahagi ng prinsipe ng Orchid Mountain ang kanyang kayamanan sa Ancient Four. Ang mga pamilya ay umasa sa yaman na naiwan sa kanila at namuhay ng komportable. Gayunpaman, sa modernong mga dekada, ang kayamanan ng Ancient Four ay naubos na. Nagsimula silang magnegosyo, at ngayon ay mayroon na ang bawat pamilya. Kayamanan na maihahambing sa isang bansa. Sinulyapan ni James ang emperor at nagtanong. Sino ang nagbigay sa mga libingan na magnanakaw ng lokasyon ng sinaunang libingan ng prinsipe ng Orchid Mountain? Nagkibit-balikat ang emperor at nagsabi, Paano ko malalaman? Kung ganoon, bakit nandoon ang nasasakupan mo para dumukot sa dibdib? Hindi mo ako basta-basta makusahan ng isang krimen. Wala akong kinalaman dito. Anong ibig mong sabihin sa subordinate ko? May hindi pagkakaunawaan ba? Mabilis na ipinagtanggol ng emperador ang sarili. Hindi na nagtanong pa si James. Bagamat itinanggi ito ng emperador. Alam ni James na inagaw ng kanyang kampa ng dibdib. Ang pangalan ng tao ay Floyd. Siya ay hindi kapanipaniwalang malakas at nagtatrabaho sa ilalim ng emperador. Nakinig ding mabuti si Cynthia sa usapan. Naintriga siya matapos marinig ang mga kwento at hindi maiwasang magtanong. Ano ang lihim na nakatago sa apat na larawang iniwan ng prinsipe ng Orchid Mountain? Nagkibit-balikat ang emperador. Sinulyapan ni Bobby ang dalawa at walang pakialam na sinabi, "Wala namang pagbabago kung sasabihin ko pa sa inyong dalawa." Ang mga Kaidan ay may mito na kumalat sa loob ng isang libong taon na nagsasabing ang paglalahad ng sekreto ng mga bulaklak na liwanag ng buwan sa gilid ng cliffside ay magpapahintulot sa isa na magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ha! Ngumisi si James. Buhay na walang hanggan. Paano ito posible? Si James ay isang medical na practitioner at hindi ka ang bihasa sa medisina. Naunawaan niya na ang mga selula ng tao ay may habang buhay. Maaaring pahabay ng gamot ang buhay ng isang tao, ngunit higit sa isang daang taon lamang. Ang mga salita ni Bobby ay tila hindi kapanipaniwalang kalokohan para sa kanya. Talaga, nagulat si Cynthia, umiling si Bobby at sinabing, Paano ko malalaman? Ito ay isang gawagawa -gawa lamang ng pamilya, noong sinaunang panahon. May mga alingaw-ngaw ng mga emperador na naghahanap sa dagat upang maghanap ng walang kamatayang gamot at kahit na nag-aalay ng mga sakripisyo sa langit upang matamo ang imortalidad. Ang paksa ng imortalidad sa Sol ay walang katapusan. Speaking of this, malamig na umuso si Bobby. Bakit ko ba ito ibinabahagi sa inyo? Tinakpan ni Bobby ang kanyang mga labi at hindi pa nagsasalita. Samantala, malalim ang iniisip ni James. Pinag-isipan niya kung nagsasabi ng totoo ang Emperor at Bobby. Naging tense na naman ang atmosphere. Lumipas ang oras bawat minuto. Mahigit kalahating araw na ang lumipas sa isang kisap mata. Sa sandaling ito, tumunog ang telepono ni Bobby. At sinagot niya ang tawag. Nakuha na namin ang dibdib. Hindi sumagot si Bobby. Paimpol niyang ibinaba ang telepono. Tumayo, at umalis. Tumayo si James at hinarangan siya. Nakuha mo na ang gusto mo. Hayaan mo na si Thea. Kung hindi, hindi kita papayagang umalis sa lugar na ito ngayon. 114. Ikaw na basura, sa tingin mo mapipigilan mo ako? Nagdilim ang mukha ni Bobby at isang nakakatakot na aura ang lumabas sa kanya. Itinaas niya ang kanyang walang sugat na kamay at inihampas ito kay James. Itinaas ni James ang kanyang kamay sa pagtatangkang hadlangan ang kanyang pag-atake. Basura ka! How dare you fight back? Gusto mo bang mamatay si Thea? Pagkarinig nito ay binawi agad ni James ang kanyang kamay. Tinamaan si James sa dibdib. Napaatras siya ng ilang hakbang at nabigong mapanatili ang balanse. Bumagsak sa lupa na may masakit na ekspresyon. Pilit siyang bumangon dahan-daang naglakad si Bobby papunta sa kanya. Anong ginagawa mo? Tumayo si Cynthia at hinarangan si Bobby. Kahit ano, miyembro siya ng pamilya mo. Dapat mong gamitin ang mga salita upang ayusin ang mga bagay. Hindi ang iyong mga kamao. Sinulyapan ni Bobby si James. Na tumayo at sinabing, I'll spare you today, James. Mas mabuting mabuhay ka sa pinakamagandang buhay. Ang mga tagapagpatupad ng batas ng Kedan ay darating para sa iyo sa lalong madaling panahon upang maalis ang mga traidor sa pamilya. Pagkasabi nun ay tumalikod na si Bobby at umalis. Hayaan mo si Thea, sigaw ni James. Haha, humagalpak ng tawa si Bobby. Depende yan kung may kakayahan kang iligtas siya. Baka mailigtas mo siya kung nagmamadali kang bumalik sa Kensington ngayon. Kung hindi, kailangan mong maghintay para kolektahin siya. Bangkay kung huli ka, nakangiting umalis si Bobby, na ikuyong ng mahigpit ni James ang kanyang mga kamao, at namunguo ang mga ugat sa kanyang mukha. Nagsuot siya ng galit at nakakatakot na ekspresyon. Bobby, binabalaan kita, puputulan kita kapag nawalan siya ng kahit isang hibla ng buhok. Tumalikod na si James at umalis. Sinundan siya ni Cynthia. Nakaupo pa rin ang emperador sa gazebo nang makita niyang umalis sila. Pagkatapos, nagbuhos siya ng isang tasa ng tsaa at bamulong. Mahihirap pang maibalik ang dibdib ngayong nasa cadence na. Gayun pa man, ito ay mas mahusay kaysa sa iwanan nito kay James. Kailangang mamatay si James. Hindi maisakatuparan ang kanyang plano kung nabubuhay pa si James. Gayun pa hindi niya kayang patayin si James dahil kasama niya ang dibdib. Ito ang dahilan kung bakit niya inihanda ang lahat. Ipinakalat niya ang balita sa mga Caden para magpadala sila ng isang tao upang kunin ang dibdib. Ang Moonlit Flowers on Cliffside's Edge ay kasama ng mga Kaden At dapat nilang mabuksan ang mga lihim ng painting pagkatapos makuha ang dibdib. Kung magtagumpay ang kanyang plano. Makakagawa siya ng paraan para makuha ang moonlit flower sa cliffside's edge at iba pang mga painting mula sa ibang pamilya at malutas ang isang libong taong gulang na misteryo na naiwan ng prinsipe ng Orchid Mountain. Immortality. Ha! Inaasahan ko ito. Humigup ng tsa ang emperor at inilabas ang kanyang telepono para mag-dial ng misteryosong numero. Maaari kang magpatuloy sa plano. Sige. Isang paos na boses ang narinig sa telepono. Umalis si James sa mansion ng emperador. Pagkaalis niya ay kinuha niya ang phone niya at tinawagan si Ronald. Alam mo agad kung nasaan si Thea. Babalik din ako ngayon. Pagkatapos magbigay ng order, ibinaba ni James ang telepono at sumakay sa pribadong eroplano ni Zane pabalik sa Kensington mabilis siyang bumalik. Wala pang dalawang oras. Nasa Kensington na siya. Bago ang paglubog ng araw, pagkababa ng eroplano ay tinawagan niya ulit si Ronald. Nahanap mo na ba siya? Boses ni Ronald mula sa kabilang dulo ng telepono. Boss, hindi ko pa siya nahahanap. Bigyan mo pa ako ng kaunting oras. Bilasan mo, huminga ng malalim si James. Hinatak ni Cynthia ang kamay niya at bamulong. Huwag kang mag-alala, James. Dapat maayos ang lahat. Sana ayos lang. Malungkot si James at malamig na sinabi. Ipapadala ko si Bobby sa kanyang kamatayan kapag may nangyari sa kanya. Alam ni James na walang silbi ang magpanik. Kaya matyaga lang siyang maghintay. Lumipas ang oras. Isang oras ang lumipas sa isang kisap mata. Ang oras na iyon ay parang isang siglo para kay James. Biglang nagring ang phone niya. Mabilis niyang sinagot ang telepono at nagtanong. Kumusta ang mga bagay-bagay? James, hanap ko na siya. Kakadala lang ni Thea sa ospital. Ano ang nangyayari? Nagulat si James. Ipinadala sa ospital. Inagaw ni Bobby si Thea. Sino kaya ang nagpadala sa kanya sa ospital? Hindi rin ako sigurado. Saang ospital? Ang ospital ng lungsod. Ibinaba ni James ang telepono at dumiretso sa City Hospital. Hindi nagtagal Nakarating siya sa City Hospital, Hospital ng Lungsod, Operating Room. Isang binata na nakasuot ng puting sando ang nakatayo sa pintuan ng operating room. Samandal siya sa dingding at sinulyapan si James na nagmamadaling sumugod sa kanya. Isang ngiti ang nabuo sa kanyang mukha. Napakabagal mo James. Bobby, anong mga pakulo ang nilalaro mo? Lumapit sa kanya si James at hinawakan ang kwelyo niya. Hoy, James, anong ginagawa mo? Bitawan mo ako ngayon din. Hindi ako naglalaro ng anumang mga trick. Nakita ko na lang na maganda si Thea at naisip kong makakapaglaro ako sa kanya kahit sandali. Nagmadali akong bumalik sa Kensington at gumanap bilang isang babae na nagligtas sa kanya. Ikaw, nanginginig sa galit si James. Siya ang marangal na Black Dragon, commander ng Black Dragon army na mayroong milyon-milyong sundalo. Gayunpaman, niloko siya ng isang kabataan. Binabalaan kita, lumayo ka sa kanya. Kung hindi, ha, ngumisi si Bobby. James, hiwalayan ka na, hindi mo na siya asawa. Isa pa, siguradong wala kang silbi. Nag-asawa ka na at nakasama mo siya ng matagal. Pero virgin pa rin siya. Huminga ng malalim si James at sinubukang pakalmian ang sarili. Ibinaba niya si Bobby at agad na umupo sa upuan sa labas ng operating room. Inayos ni Bobby ang kanyang gulong damit at ngumisi. Umupo si Cynthia sa tabi ni James at marahang hinawakan ang kamay niya. Hindi nagtagal, tinulak si Thea palabas ng operating room. Wala siyang anumang pinsala, may sugat lang sa mukha niya na kailangan ng simpleng operasyon. Pagkatulak pa lang niya. Tumayo si James at nag-aalalang lumapit sa kanya. Ayos ka lang Thea. Nang makita si James, dumiling ang mukha ni Thea. At sinabi niya, anong ginagawa mo nito? James, nasaan ang gwapong binata na nagligtas sa akin? Kinidnap si Thea at nilaslas ang mukha. 2.14 Sa una ay nakapiring. At ang kanyang paningin ay madilim. Kahit anong sigaw niya para humingi ng tulong ay wala siyang narinig. Sa kawalan ng pag-asa at kawalan ng kakayahan, ang tel ang nekotikip sa kanyang mga mata ay tinanggal. Tapos, bumungad sa kanya ang isang guwapong mukha. Isang nagmamalasakit na boses ang tumunog. Ayos lang, dadalhin kita agad sa ospital. Nandito na ako, beauty. Lumapit si Bobby at sinabing sinulyapan si James. Sino ang taong ito? Tila napakagalit niya sa akin. Nasa suburb lang ako at nakita ko ang mga taong palihim na nagliligpit. Iyon ay kung paano kita natagpuan at nailigtas. Ti salamat. Gustong bumangon ni Thea, ngunit ang sugat sa kanyang mukha ay umunat ng makagalaw siya. Kaya napaiyak siya sa sakit. Nalagyan ko na ng benda ang sugat. Huwag kang gagalaw. Agad na bayad ng doktor sa kanya. Huminto si Thea sa paglalakad, dahil ayos ka lang. Aalis na ako. Tumalikod na si Bobby at aalis na sana. Teka, guwapong binata. Tawag ni Thea sa kanya. Thea, siya ang kumidnap sa iyo. Malamig na sabi ni James. Tumahimik ka. Wala akong kinalaman sa iyo James. Hindi mo kailangang makialam sa aking mga gawain. Hindi ko alam kung sino ang kumidnap sa akin pero alam ko kung sino ang nagligtas sa akin. Napahinto si Bobby at nakangiting sinulyapan si Thea. Ano ito? May iba pa ba? Ki pwede ka bang mag-iwan ng numero ng telepono? Tatawagan kita at babayaran kita pagkatapos kung gumaling. Ito, sumulyap si Bobby kay James at awkward na sinabi. I would love to give it to you. Napakaganda mo. At ako ay naakit sa iyo. Gayun pa man. Ang lalaking ito ay mukhang nakakatakot. Sabi niya papatayin niya ako. Paano kung bugbugin niya ako kung ibibigay ko sa iyo ang number ko? Wala siyang lakas ng loob na gawin iyon. Malamig na sabi ni Thea. James, binabalaan kita. Hinding-hindi kita mapapatawad kung inawakan mo siya. Ha? Tumawa si Bobby. Sa iyong salita, makatitiyak ako na kumpleto ko na ang mga pamamaraan sa pag-ospital para sa iyo. Espesyal na ward ito, at nag-aral na ako noon ng nursing. Kaya kitang alagaan ng ilang araw kung ayaw mo. Nagmamadaling sumagot si Thea na may kagalakan. H. Paano kita mahihirapan? Ang kanyang mga mata sa una ay nakapikit. At ang kanyang paningin ay madilim. Kahit anong sigaw niya para humingi ng tulong ay wala siyang narinig. Sa kawalan ng pag-asa at kawalan ng kakayahan. Until ang tel ang nekotikip sa kanyang mga mata ay tinanggal. Tapos, bumungad sa kanya ang isang guwapong mukha. Isang nagmamalasakit na boses ang tumunog. Ayos lang, dadalhin kita agad sa ospital. Nandito na ako, beauty. Lumapit si Bobby at sinabing sinulyapan si James. Sino ang taong ito? Tila napakagalit niya sa akin. Nasa suburb lang ako at nakita ko ang mga taong palihim na nagliligpit. Iyon na kung paano kita natagpuan at nailigtas. Si salamat, gustong bumangon ni Thea, ngunit ang sugat sa kanyang mukha ay umunat ng makagalaw siya. Kaya napaiyak siya sa sakit. Nalagyan ko na ng benda ang sugat. Huwag kang gagalaw. Agad na bayad ng doktor sa kanya. Tumigil sa paggalaw si Thea. Dahil okay ka na. Aalis na ako. Tumalikod na si Bobby at aalis na sana. Wait. Guwapong binata. Tawag ni Thea sa kanya. Thea, siya ang kumidnap sa iyo. Malamig na sabi ni James. Tumahimik ka. Wala akong kinalaman sa iyo James. Hindi mo kailangang makialam sa aking mga gawain. Hindi ko alam kung sino ang kumidnap sa akin. Pero alam ko kung sino ang nagligtas sa akin. Napahinto si Bobby at nakangiting sinulyapan si Thea. Ano ito? May iba pa ba? Key pwede ka bang mag iwan ng phone number? Tatawagan kita at babayaran kita pagkatapos kong gumaling. Ito, sumulyap si Bobby kay James at awkward na sinabi. I would love to give it to you. Napakaganda mo. At ako ay naaakit sa iyo. Gayun pa ang lalaking ito ay mukhang nakakatakot. Sabi niya papatayin niya ako. Paano kung bugbugin niya ako kung ibibigay ko sa iyo ang number ko? Wala siyang lakas ng loob na gawin iyon. Malamig na sabi ni Thea. James, binabalaan kita. Hinding hindi kita mapapatawad kung hinawakan mo siya. Ha, tumawa si Bobby. Sa iyong salita, makatitiyak ako. Nakumpleto ko na ang mga pamamaraan sa pag-ospital para sa iyo. Espesyal na ward ito. At nag-aral na ako noon ng nursing. Kaya kitang alagaan ng ilang araw kung ayaw mo. Nagmamadaling sumagot si Thea na may kagalakan. H. Paano kita mahihirapan? Wala naman akong gagawin eh. Isang karangalan na pagsilbihan ng isang magandang babae na tulad mo. Eh sige, salamat. Galit na galit na tumabi si James na may dugong mga mata. Itinulak ng doktor ang hospital bed ni Thea patungo sa ward. Sumulyap si Bobby kay James at ngumisi. Bulong niya, huwag kang mag-alala, James. Aalagaan ko ng mabuti si Thea ipapaibig ko siya sa akin at kusang loob na aakyat sa aking kama. Pagkatapos, itatapon ko siya at sasabihin ko sa kanya ang totoo. Haha, tumawa si Bobby at umalis. Naikuyong ng mahigpit ni James ang kanyang mga kamao. Napansin ni Cynthia na malapit ng magmukmak si James kaya mabilis niyang hinayla ang kamay nito. James, huwag na, masyadong makapangyarihan ang mga cadence hindi makabubuti na masaktan mo sila. She the sway him, huminga ng malalim si James at pinigilan ng galit. Sinundan niya sila papasok ng ward. Sa espesyal na ward, nakahiga si Thea sa kama. Umupo si Bobby sa tabi niya at sumulyap sa kanya. Bi bakit ka ganyan makatingin sa akin? Namula si Thea, nakangiting sabi ni Bobby, I admire your beauty. Ako ako ay ganito. Paano ako magiging maganda pa rin? Bahagyang napahiya si Thea. Sinundan sila ni James sa ward at nasaksihan niya ang eksena. Naibigay ko na ang gusto mo. Ano pa ang ginagawa mo? Malamig na sabi ni James. Bago pa makapagsalita si Bobby, malamig na sinabi ni Thea, "James, anong ginagawa mo dito? Labas. Ayoko ng makita ka." Thea, tanga ka ba? Galit na nagmura si James. Ikaw, nanginginig sa galit ang katawan ni Thea, at tinuro niya ang pinto. Iikaw, umalis ka na agad. Pag aalo ni Bobby, huwag kang magalit. Beauty, nilagyan mo lang ng benda ang sugat mo. Magiging problema kung magsisimula na naman itong dumudugo. Habang inaalaw ni Bobby si Thea, lumingon siya kay James at mapaglarong ngumiti. Lumapit si James, na ang kamao. At inihampas ito kay Bobby. Array. Three fourteenths. Masakit yun. Tinakpan ni Bobby ang lugar kung saan siya natamaan at napahiya. Galit na nagmura si Thea. Wala kang kwentang basura. James. Anong ginagawa mo? Umalis ka dito. Ayokong makita ka. Mag-iingat ka. Huwag magpalin lang at isipin na maswerte ka lang. Hindi lahat ng gumagalang sa iyo ay totoo. Nag-iwan ng paalala si James at hindi na nagsalita pa. Tumalikod na siya at lumabas ng ward. Alam niyang walang kwenta ang magsabi pa dahil wala na siyang puwang sa puso ni Thea. Pagkaalis niya, tumayo si Bobby na may sakit na ekspresyon. Sinabi niya nang hindi nasisiyahan, "Sino ang taong ito? Bakit ba napakaswerte niya?" Humingi ng tawad si Thea na nakahiga sa hospital bed. "I'm sorry. Sorry talaga." Ex-husband ko iyon, dating asawa, hindi nakapagtataka, umakto si Bobby na parang natauhan lang. Sa labas ng ward, umupo si James sa isang upuan sa corridor at nagsindi ng sigarilyo. James! Nang makita ang masakit na ekspresyon sa mukha ni James, nakaramdam ng simpatiya si Cynthia sa kanya. Gayunpaman, hindi niya alam kung paano siya aliwin. Sir! Bawal ang paninigarilyo dito. Lumapit ang isang nurse at pinaalalahanan siya. Tumayo si James. Tumalikod. At umalis. Sinundan siya ni Cynthia. Sa labas ng ospital, sinulyapan ni James si Cynthia at sinabing, Buong araw mo akong sinusundan. Umuwi ka na at magpahinga. Paano ako magiging magaan kapag ganito ka James? Sarcastic na tumawa si James at sinabing, Matanda na ako. Hindi mo kailangang mag-alala sa akin. Umuwi ka na, ayos lang ako. Nang matapos magsalita si James ay hindi na siya nagsalita pa at tumalikod na para umalis. Kungunat ang nuo ni Cynthia. Sa pagkakataong ito, hindi na niya ito hinabol. Bumalik si James sa House of Royals, napahiga siya sa sofa, ang isip niya ay tumatakbo sa buong lugar, nag-aalala siya. Hindi niya alam kung anong mga pakulo ang sinusubukang laruin ni Bobby. Inilabas niya ang kanyang telepono at tinawagan si Quincy. Quincy, nasa ospital si Thea. Pumunta ka at tingnan mo siya. Kakagaling lang ni Quincy sa trabaho at pauwi na. Matapos makatanggap ng tawag mula kay James, hindi niya maiwasang magtanong. Ano bang problema? Bakit siya nasa ospital? Maikling ipinaliwanag ni James ang nangyari sa buong araw. Tanga ba si Thea? Galit na galit si Quincy. Walang magawang sagot ni James. She's not listening to me. Bisitahin siya at hikayatin siyang maging mas maingat kay Bobby. Sige, pupunta ako sa ospital ngayon. Binaba ni James ang telepono. Gamulong siya sa sofa at pumulot ng sigarilyo sa mesa. Habang naninigarilyo siya, lalo siyang nagalit. Kasabay nito, sa Southern Plains City, isang bus sa ibang bansa ang nagmamaneho sa isang tiwangwang na kalsada. Dose-dose ng tao ang nasa bus. Ang mga taong ito ay nagmula sa ibang bansa at naglalakbay sa Seoul para magbakasyon. Inaantok ang lahat habang nakikinig sa pagpapakilala ng tour guide sa susunod nilang destinasyon. Biglang sumugod sa boss ang isang grupo ng mga hindi pa nakikilalang tao at inagaw ito. Pagkatapos, itinali nila ang lahat ng mga turista. Lumipas ang gabi ng tahimik. Nakatulog si James sa sofa sa House of Royals. Kinaumagahan na ng magising siya. Gamulong siya sa sofa at bumangon. Kinusat niya ang kanyang mga mata at kinuha ang telepono sa mesa. Pagkatapos, Tinignan niya ito at nakitang alas otso na nang umaga. Inaantok pa siya kaya napahiga ulit siya sa sofa at nagpatuloy sa pagtulog. Bago pa siya makatulog ay tumunog ang phone niya. Gamulong siya sa sofa at muling bumangon. Kinuha niya ang telepono at nakita niyang si Henry ang tumatawag sa kanya. Anong problema? Henry, tanong niya pagkasagot niya ng phone. James, may nangyaring masama. Ang nag-aalalang boses ni Henry ay narinig sa telepono. Ha? Saglit na natigilan si James. Tapos, nagmamadali siyang nagtanong. May nangyari bang masama? Ano ba talaga ang nangyari? Nag-aalalang paliwanag ni Henry. Kagabi, isang tourist bus mula sa ibang bansa ang nahijack malapit sa Southern Plains City. Nasa bus ang ilang mahahalagang pambansang tauhan. Nagdulot ng kaguluhan ang pangyayari. Ang mga bansa sa paligid ng mga hangganan ng Southern Plain ay humihingi ng pahayag kay Saul. Maliit na bagay, kailangan lang nilang hanapin, 'di ba? Inaantok na ako. Matutulog pa ako saglit. Humikab si James at walang pakialam na sagot. Wait lang, James. Natagpuan nila ang mga tao. Ngunit lahat sila ay mga bangkay. Ngayon ang 28 bansa na malapit sa mga hangganan ng Southern Plain ay nagpapadala ng mga tropa at parating para sa Seoul. Ayon sa pinakabagong intel, ang bawat bansa ay nagpapadala ng hindi bababa sa isang daang libong sundalo, tinatayang tatlong milyon ng hukbong patungo sa Mount Heaven Pass na wala sa isang iglap ang antok ni James. Ito ba ay opisyal na impormasyon? Bakit naman ako magbibiro ng ganyan? Naglabas si Saul ng isang pahayag sa digmaan. At ang lahat ng mga sundalo ng Black Dragon Army na nagbabakasyon ay dapat magulat pabalik sa tungkulin sa lalong madaling panahon upang ipagtanggol laban sa pagsalakay ng mga dayuhan. Well, so be it. Magkakaroon ng digmaan. James recollected himself and said, Natalo na natin ang 28 bansa noon. Pagkatapos ng labanan sa Mount Thunder Pass, Naubos nila ang kanilang pambansang kaban. Hindi na nila kayang bayaran ng isa pang digmaan. Ang isang napakalaking bansa tulad ni Saul ay hindi natatakot sa gayong mga mahina. Binaba ko na. Binaba ni James ang telepono. Gayunpaman, hindi siya makatulog muli. Kinuha niya ang kanyang telepono at pinanood ang pinakabagong balita mula sa Southern Plains. Katulad nga ng sinabi ni Henry. Kagabi. Isang tourist bus ang ninakawan malapit sa southern plain city of Seoul. Sa kalaunan ay natagpuan ang mga turista, ngunit wala sa kanila ang nakaligtas. Dalawamputwalong bansang alyansa ang nagsama-sama para humingi ng paliwanag kay Seoul. Bagamat tumugon si Seoul sa usapin at humingi ng tawad sa lalong madaling panahon. Ayaw tanggapin ng 28th Nation Alliance ang paghingi ng tawad hiniling nila kay Saul na bayaran sila ng malaking halaga ng pera. Ayaw mawala ng pera si Saul. Bilang resulta, ang 28 bansa ay bumuo ng isang hukbong alyansa na mabilis na umaakyat patungo sa Mount. Thunder Pass sa hangganan ng Southern Plains. Nalalapit na ang digmaan. Ang bagay na ito ay nakakuha ng pansin sa buong mundo. Sinuri din ng ilang eksperto sa militar kung bakit nagpadala ng tropa ang 28 Nation Alliance kay Seoul. Maraming eksperto ang naniniwala na ginagamit nila ang 414th. Kaso ng pag ng bus ng turista bilang isang pagkakataon upang magsimula ng digmaan. Naniniwala sila na ang 28 Nation Alliance ay galit na galit at hindi nasisiyahan sa kanilang mga general ay nahuli na noon at napilitan silang kabiusan sila sa pamamagitan ng pagbabayad ng malaking halaga. Iminungkahi din ng ilan na ang 28 Nation Alliance ang nagplano ng kaso ng pag ng bus ng turista. Nais nilang lumikha ng pagkakataong magpadala ng mga tropa para sakupin si Sol at makabawi sa pagkawalan ng kanilang pambansang kaban. Saglit na tiningnan ni James ang balita at casual na inihagis ang kanyang telepono sa isang tabi. Siya ay nagbitiw na at hindi na siya ang commander ng Southern Plains at ng Black Dragon Army. Ang mga gawain ng Southern Plains ay wala nang tinalaman sa kanya. Hindi niya ito gaanong pinansin. Pagkatapos, naghilamo siya at lumabas para mag-almusal. Pagkatapos ng almusal, tinawagan niya si Quincy. Kumusta ang mga bagay, Quincy? Buntong hininga. Napabuntong hininga si Quincy sa telepono at sinabing, Nagbago na talaga si Thea. She's so stubborn at hindi mikikinig sa akin kahit anong sabihin ko. Sinabi rin niya na mo ako sa kanya para magsalita para sa iyo. Galit na galit ako. Inaasahan na ni James na mangyayari ito. Ngayong dumating na ang mga bagay sa puntong ito. Wala na siyang magagawa. May karapatan si Thea na ituloy ang kanyang kaligayahan. Gayun pa man, hindi niya kayang makitang niloloko at pinaglaruan siya. Sige, kung ganoon, yun lang muna. Binaba ko na, binaba ni James ang telepono. Tapos, tinawagan niya si May. Okay lang ba ang mga taong inatas ang protektahan si Thea? Ayos naman sila, nagising na sila. Tiningnan ko ito, hindi dahil malakas ang kalaban kundi gumamit siya ng isang uri ng droga. Ituloy ang pagsunod kay Thea at siguraduhin hindi siya masasaktan. Ipinasa ni James ang pagtuturo at ibinaba ang tawag. Hindi naman seryoso ang sugat ni Thea. Matapos itong malagyan ng benda, kailangan lamang siyang obserbahan sa ospital magdamag at pagkatapos ay madischarge na siya. Personal siyang pinauwi ni Bobby. Sa bahay ng mga kalahan. Nag-aalalang tanong ni Gladys. What happened to you, Thea? Paano ka naging ganito sa loob lang ng isang gabi? Okay lang ako. Mom, sino ang binata na ito? Nakatutok ang mga mata ni Gladys kay Bobby. Nang makitang bata pa ito at guwapo ay mabilis nitong hinatak si Thea at bamulong. Hello, Auntie. Ang pangalan ko ay Bobby Caden. Ako ay taga Caden mula sa kabisera. Ang aking pamilya ay may hindi mabilang na mga negosyo. At ang aming kabuang mga ari-arian ay umabot ng higit sa trilyong dolyar. Ang Legionist Group ay isa sa mga kumpanyang nasa ilalim ng aming pamilya. Oo, ang Legionist Group na may market value na ilang trilyong dolyar. Bulalas ni Gladys. Oo, ang Legionist Group ay isa lamang sa mga kumpanya sa ilalim ng Cadence. Ang kayamanan ng aking pamilya ay maihahambing sa yaman ng isang bansa. Inimbestigahan na ni Bobby ang mga kalahan. Alam niyang mahilig sa pera si Gladys. Nakita ko. Unupo. Mister. Bobby. Anong ginagawa mo Thea? Dapat kang pumunta at gumawa ng tsaa para sa kanya. Sige. Nagmamadaling umalis si Thea para gumawa ng tsaa. Masiglang bati ni Gladys kay Bobby. Mahina hong sinagot ni Bobby ang lahat ng kanyang mga katanungan. Ginoo, Bobby, uminom ka ng tsaa. Ako ay talagang nagpapasalamat sa iyo. Hindi ko maisip kung anong uri ng panganib ang napuntahan ko kung hindi dahil sa iyo. Kinawean ni Bobby ang kanyang kamay at sinabing, Okay lang, ginawa ko ang dapat kong gawin. Nga pala, Thea, bukas ay ang iyong ikadalawamputwalong kaarawan. Saan mo gaganapin ang iyong birthday party? Tanong ni Gladys. Hindi ko pa naiisip. Simpleng party lang ang plano ko. Hindi mangyayari iyon. Paano ka magkakaroon ng simpleng party? Kailangan nating magkaroon ng high profile party sa pagkakataong ito. Gumastos ng hindi bababa sa 10-10 milyon para idaos ang party. Iimbitahan namin ang lahat ng mga bigwig ng Kensington. Birthday mo ba bukas? MS, Thea, kunwaring nagulat si Bobby. Oo, tumango si Thea, nakangiting sabi ni Bobby. Tama si tita, dapat itong maging high profile. Kailangan mong magdaos ng isang kaakit-akit na partido para ipaalam sa lahat na ikaw ay 28 na. Tama, ngumiti si Gladys. Mabuti, walang magawang tumango si Thea. Hinayla ni Gladys si Thea at sinabing, Thea, Punta tayo sa villa ng mga kalahan at I announce ang birthday party sa iba. Nagsimula ng magplano si Gladys para sa kaarawan ni Thea. Bumalik si James sa House of Royals. Humiga siya sa sofa at hindi alam ang gagawin. Dati si Thea ang lahat sa kanya. Ngayong nawala siya sa kanya. Alam niyang wala na siyang magawa at araw-araw ay nababalisa. Ding dong. Tumunog ang doorbell. Bumaba si James sa sofa. Binuksan ang LCD telebisyon at nakita ang eksena sa gate sa pamamagitan ng footage ng surveillance camera. Nakatayo sa harap ng House of Royals ang isang kulot na buhok na nakasuot ng pulang damit. Bakit siya nandito? Kumunat ang nuo ni James. James, buksan mo ang pinto. Alam kong nasa loob ka. Ding ding ding. Boses ni Quincy. Pinindot ni James ang remote control. Bumukas ang gate ng House of Royals. Pumasok si Quincy sa loob. Pumasok siya sa palasyo parang House of Royals. Naglakad siya papunta sa Fames at tumabi sa kanya. Napatingin siya sa lam-esang puno ng sigarilyo at nakakasimangot. Anong problema mo? Magkano ang naninigarilyo mo? Umupo kahit saan. Tinatimad na sinulyapan ni James si Quincy. May mga inumin sa refrigerator. Kunin mo lahat ng gusto mo. James, magsaya ka ng konti. Divorce lang. Ano ang buong kaguluhan? Sumunod ka sa kanya kung hindi mo siya kayang bitawan. Tingnan mo ang sarili mo ngayon. You look horrible. Saway ni Quincy sa kanya. Ikaw ang commander ng Black Dragon Army ng Southern Plains. Ikaw ang marangal na Black Dragon. Ikaw din ang tagapangalaga at military god ni Saul. Tingnan mo ang iyong sarili. Hindi ka mukhang isang military god ngayon. Quincy, nandito ka ba para pagtawanan ako? Kung gayon, sapat na ang iyong nagawa. Please umalis ka na. Umupo si Quincy at itinabi ang kanyang pitaka. Kumuha siya ng tisyo at nilinis ang mga abo ng sigarilyo sa mesa. Habang naglilinis, sinabi niya, bukas ay ikadalawamputwalong kaarawan ni Thea. Nagpaplano siyang magdaos ng isang engranding birthday party. Nakumpirma na ang venue. Mapupunta ito sa Kensington Hotel. Oh, ganoon ba? Natigilan si James bago niya biglang naalala. Palagi niyang naaalala ang kaarawan ni Thea. Ngunit sa pagkakataong ito, tuluyan na itong nawala sa isip niya pagkatapos ng lahat ng nangyari. Oo, oh, dalhan kita ng invitation. Nandito lang ako para. 5.14. Ipaalam sa'yo, bahala ka kung pupunta ka o hindi. Tumango si Quincy at sinabi, walang kabuhay-buhay na sinabi ni James. Pagagalitan at pagagalitan lang ako kapag nagpakita ako. Sino bang nagsabi si sumama sa ganyang mukha? Hindi ka ba pwedeng sumama sa ibang anyo? Namatay na si James at hindi na muling lilito. Umiling si James. Mula sa sandaling nabuwag ang Majestic Corporation, nagpa siya si James na hindi na muling magpapakita sa mukha na iyon. Ang kanyang kasalukuyang hitsura ay ang tunay na kanya. Ito ay kung ano siya ngayon. Bakit kailangang magsuot ng maskara? Siya nga pala, narinig mo na ba ang tungkol sa Southern Plains? Biglang naalala ni Quincy at nagtanong. Tumango si James. Oo, narinig ko na ang tungkol dito. Ito ay normal. Ang Seoul ay nagkaroon ng hindi mabilang na mga salungatan sa digmaan sa mga maliliit na county sa mga hangganan sa nakalipas na taon. Sa pagkakataong ito, ang 28 bansa ay nagkakaroon na naman ng maliit na salungatan. Hindi magkakaroon ng malakihang labanan. Pagkatapos linisin ni Quincy ang mesa ay umupo na siya. Wala ka ba talagang balak na dumating sa birthday ni Thea? Susuko ka na lang ng ganyan. Ano pa bang magagawa ko? Makabubuti bang patuloy na makisali sa kanya? Mahina hong sabi ni James. Hindi lang kita maintindihan. Alam mo na gusto niya ang Black Dragon. At ikaw ang Black Dragon. Gayun pa gumamit ka ng walang kwentang pagkakakilanlan para magpakasal sa mga kalahan. Walang magawang sabi ni James. Noong una, gusto ko lang siyang gantihan sa pagliligtas niya sa buhay ko. Plano kong protektahan siya sa buong buhay ko. Sa proseso, kinailangan kong gumamit ng ibang pagkakakilanlan para makipag-ugnayan sa kanya dahil sa ilang bagay na nangyari. Maraming nangyari, at maraming tao ang gustong mamatay ako. Nais kong lutisin ang lahat bago sabihin sa kanya ang totoo at magkaroon ng isang engranding kasal sa kanya. Gayun paman, hindi dumating ang araw na iyon. Napabuntong hininga si Quincy. Then, what do you plan to do in the future? Marahang umiling si James. Wala siyang plano para sa mangyayari. Matapos mawala si Thea, parang nawalan siya ng saysay sa isa -isa buhay. Nasa sangadaan siya at hindi alam kung saang direksyon siya pupunta. Isa-isang hakbang ang gagawin ko. Kailangang ipagpatuloy ang buhay. Matapos maayos ang kaguluhang ito at ma-reshuffle ang kapangyarihan sa loob ng kabisera. Sa wakas ay magiging ligtas at mapayapa ang bansa. Wala nang mga traidor na maninira sa bansa. Kapag natapos na ang lahat, gusto kong maglibot sa mundo. Gusto talaga ni James na magretiro at huwag nang makialam sa mga bagay-bagay. Gayunpaman, hindi niya ito magawa, bagamat tila mapayapa si Saul. Namunguo ang gulo sa politika ng kabisera. Pinuntahan ni Quincy si James dahil gusto niya itong makita. Ang akala niya ay malakas si James at ang gayong walang kwentang bagay ay matatapos sa isang simoy. Sa hindi inaasahang pagkakataon, mas marupok si James kaysa sa inaakala niya. Nasabi ko na sa iyo ang tungkol dito. Kung pupunta ka, nasa iyo. Babalik ako sa kumpanya. Tawagan mo ako kung may kailangan ka. Nag-iwan ng ilang salita si Quincy. Kinuha ang kanyang pitaka at umalis. Umupo si James sa sofa at nagsindi ng panibagong sigarilyo. Hindi siya lumabas ng buong araw. Wala siyang motibasyon sa buhay at nanatili lang sa House of Royals. Hindi man lang siya lumabas para kumain bagkus umorder lang siya ng takeout. Ang balita ng ikadalawamputwalong birthday party ni Thea ay kumalat sa buong Kensington. Maraming tao ang nagtalakay sa kanyang birthday party. Mapayapa ang Kensington. Gayunpaman, ang mga hangganan ng Southern Plains ay nahaharap sa isang matinding digmaan. Ang 28 Nation Alliance ay hindi nagloliko. Sineseryoso nila ang digmaan. Sa sandaling nagtipon-tipon ang mga tropa mula sa 28 bansa. Naglunsad sila ng koordinadong pag-atake sa Southern Plains City. Ang Black Dragon Army sa Southern Plains ay napilitang umatras ng tatlong daang kilometro sa ilalim ng pag-atake ng isang hukbo ng tatlong milyong sundalo. Sa gabi, isang mensahe ang kumalat sa buong bansa. Pinakabagong balita. Pinakabagong balita. Ang Black Dragon Army ay natalo na. Ang Southern Plains City ay bumagsak. At ang Black Dragon Army ay umatras ng tatlong daang milya mataas ang moral ng 28 Nation Alliance. At agad nilang nasakop ang Southern Plain City. Ang mga tao sa Southern Plains ay napilitang lumikas. Pinakabagong balita, ang Black Dragon Army ay nagdusa ng 30,000 casualty sa digmaan sa Southern Plains. Ang mga update sa digmaan na nangyayari sa Southern Plains ay kumalat sa buong bansa. Pumasok si Sol sa isang emergency state. Ang mga tropa mula sa buong bansa ay ipinadala sa Southern Plains upang suportahan ang Black Dragon Army. Itim na dragon, mangyaring lumabas upang iligtas kami. Mangyaring bumalik, commander ng Black Dragon Army. Kailangan naming baguhin mo ang sitwasyon. Sa internet, hindi mabilang na mga sibilyan ang nakiusap para sa Black Dragon. Ang dating commander ng Southern Plains, na lumabas mula sa pagre-retiro. Samantala, mahimbing na natutulog si James sa House of Royals. Sa pag-aalalang maistorbo, pinatay niya ang kanyang telepono. Buong magdamag siyang tinatawagan ni Henry ngunit hindi niya ito maabot. Sa isang ward sa ospital ng militar, ang Blythe King ay personal na dumating upang makita si Henry. General Black Shadow, ang sitwasyon sa mga hangganan ay kakilakilabot. Kung wala ang Black Dragon. Hindi natin mapapalaki ang moral ng hukbo. Ang Blythe King ay nag-aalalang ekspresyon. Walang magawang tumingin sa kanya si Henry at sumagot. Buong gabi kong sinubukang tawagan si James. Ngunit naka-off ang kanyang telepono. Hindi ko talaga siya maabot. Si James ay hindi nabahagi ng hukbo. Kaya wala siyang sumali sa larangan ng digmaan. Wala pang opisyal na dokumento mula sa mga nakatataas ang inilabas para makabalik siya sa hukbo. Ano ang mga dahilan natin para hilingin sa kanya na sumali sa larangan ng digmaan? Kumunat ang noo ng Blythe King at nag-isip sandali. Pupunta ako ngayon sa kapital at hinihiling sa mga nakatataas na mag-isyo ng mga dokumento para maibalik si James. Posisyon, pagkatapos, maaari siyang bumalik bilang commander ng Black Dragon Army para bawiin ang ating lupain. Alam na alam ni Henry na mahirap ang sitwasyon ngayon. Kung wala si James, hindi maitataas ang moral ng Black Dragon Army. Sa digmaan, ang moral ng isang hukbo ay isang mahalagang kadahilanan. Kumpiyansa ay susi. Ang hukbong walang moral ay parang aso na walang amo. Ang Blythe King ay hindi nagtagal sa ospital ng militar at mabilis na sumakay ng pribadong eroplano patungo sa 614th. Kabisera ang gabing ito ay nakatadhana na maging gabing walang tulog para sa marami. Ang 28 Nation Alliance ay naglunsad ng pag-atake sa Southern Plains. Ang Black Dragon Army ay natalo. At ang Southern Plains City ay bumagsak. Hindi mabilang na kalalakihan ng Sol ang naapektuhan ng mga pinakabagong update at sumali sa mga talakayan. Na humihiling na bumalik ang Black Dragon sa hukbo. Military God kailangan ka ni Saul. Mangyaring bumalik sa hukbo. Saul, paki restore ang posisyon ng Black Dragon. Nagpatuloy ang boses ng publiko. Samantala, sa kabisera, kataas-taas ang konseho. Maraming kilalang tao ang naruroon. Ang hari ng Saul, ang kataas-taas ang commander, ang emperor, ang Blythe King, at iba pang mga commander ay nagtipon lahat. Sa kumperensya, Malakas na sinabi ng Blythe King. Hinihiling ko ang pagpapanumbalik ng posisyon ni James bilang commander ng Black Dragon Army. Ang Black Dragon ay isang piling hukbo, isang tulad ng isang mabangis na leon. Gayunpaman, ang Black Dragon ay ang backbone ng Black Dragon Army. Kung wala silang commander, ang Black Dragon Army ay parang leon na walang ngipin. Tumayo si Emperor at nagpahayag ng kanyang opinyon sa tingin ko rin na dapat ibalik si James sa kanyang posisyon. Anong biro? Ang Saul ay may hindi mabilang na mga general. Hindi ako naniniwala na hindi kayang ipagtanggol ng mga hukbo ni Saul ang Southern Plains kung wala ang Black Dragon. Tama iyan. Sa dinami dami ng general at commander. Bakit mo ipinipilit si James? Ilang tao ang nagnanais na ipagpatuloy ni James ang kanyang post. Ang ilan ay hindi sinang ayuna ng ideya. It took a lot of effort to finally get James to leave his post. Muli siyang kikilos ng labag sa batas kung ipagpatuloy niya ang kanyang posisyon. Kung mangyayari iyon, sinong maglalakas loob na parusahan siya? Ang pagpupulong ay tumagal ng buong gabi. Gayunpaman, hindi sila nakagawa ng conclusion. Kinabukasan, sa Kensington natulog si James sa buong magdamag at nagising sa pagkatulala. Naalala niyang ikadalawamput walong kaarawan ni Thea. Noong una, ayaw niyang pumunta sa party niya. Gayun pa man, gusto niyang padalhan siya ng isang salita ng pagpapala. Dahil naging asawa niya ito sa isang pagkakataon. Bumangon siya, nag-ahit ng balbas, at naghilamos ng mukha. Pagkatapos, Nagsuot siya ng isang disenteng set ng damit. Umupo siya sa sofa. Humihit-hit ng sigarilyo habang iniisip kung ano ang ireregalo niya kay Thea. Pinag-isipan niya ito ng ilang sandali ngunit hindi makapagpas siya kung ano ang ibibigay sa kanya. Sa huli, pinili niyang hindi makakuha ng anuman dahil hindi siya makapagdesisyon. Tumayo siya at lumabas. Hindi siya nagmaneho at sumakay na lang ng taxi papuntang Kensington Hotel. Ang sitwasyon sa Southern Plains ay kritikal. Gayunpaman, pinanatili pa rin ng Kensington ang mapayapang kalagayan nito. Sa Kensington Hotel, dumating si Thea ng madaling araw. Tumayo ang mga kalahan sa pasukan upang salubungin ang mga bigwig mula sa buong Kensington. Bawat isa sa kanila ay puno ng lakas. Isang taksi ang huminto sa gilid ng kalsada. Inabutan ni James ang driver ng isang daang dolyar na bill at lumabas ng sasakyan. Nakasuot siya ng black suit with matching black leather shoes. You, hindi ba James yon? Nang makalapit na si James ay parang disdain ang boses ni Tommy. Di ba hiwalayan mo na si Thea? Anong ginagawa mo dito? May problema ba? Bawal ba akong sumama? Lumapit si Megan na nakareveal na damit. Nakita niya si James sa pintuan at ngumiti. Siyempre, pinayagan kang sumama. Gayun pa man, kakailanganin mo ng imbitasyon kung gusto mong pumasok sa hotel ngayon. Mayroon ka bang imbitasyon mula sa mga kalahan? Hindi, walang imbitasyon si James. Gusto lang niyang magbigay ng isang word of blessing dahil minsan na siyang ikinasal kay Thea. Ayaw mo. Then, get lost. Sigaw ni Tommy. Biglang nag-walk out si Gladys. Anong ginagawa mo, Tommy? Lahat ay panauhin ngayon. Paano mo nagawa ito? Lumapit siya at nakita niyang si James iyon. Agad na nasira ang kanyang masayang mood. Ito ang basura, James. Hindi ka pinadalhan ng invitation ni Thea. So anong ginagawa mo dito? Hinamak ng mga kalahan si James. Gusto nilang sipin siya palabas. Inimbitahan ko siya at kasama ko siya ngayong gabi. Isang boses ang tumunog. Narinig ni James ang boses at nil-ingan ito. Lumapit sa kanya ang isang dalagang nasa 20s, na nakasuot ng puting gown at mukhang marangal na ginang. Si Cynthia pala. Lumapit si Cynthia kay James at ikanawit ang braso nito sa kanya. Ngumiti siya ng husto at matamis na sinabi, James, MS, Don, pumasok ka na. Agad na nagbago ang ekspresyon ni Gladys sa isang matengkad ng iti matapos makita si Zane at Cynthia. Sagot ni Cynthia, paumanhin kay James, kung hindi, hindi ako pumapasok. Ano? Nahihiya si Gladys. Paano kaya siya hihingi ng tawad sa isang basurang tulad ni James? Imposible naman, sa pag-iisip tungkol sa pagkakakilanlan ni Zane at Cynthia at sa kanila nang galing ang 10 bilyong dolyar ni Thea. Mabilis siyang humingi ng tawad. I'm sorry, James. Huminga ng malalim si James. Sanay na siya at hindi niya ito isinasapuso. Hinawakan ni Cynthia ang braso ni James at pumasok sa Kensington Hotel. Sa foyer ng hotel, maraming malalaking kuha ng Kensington ang nagtipon. Ang ilan ay mula sa mundo ng korporasyon, habang ang iba ay nagmula sa mga politikal na bilog nandito ang huli para sa Black Dragon. Kumalat na parang apoy ang balita tungkol sa relasyon ng Black Dragon kay Thea. Sinasabi nila na hiniwalayan ni Thea ang kanyang asawa para makasama ang Black Dragon. Isa sa dating limang commander-in-chief. Kahit na siya ay nagbitiw sa kanyang pwesto, nararapat siyang makilala. Nakasuot ng low-cut dress si Thea. Nakatali ang mahaba niyang buhok. At nakatitig ang mga bagay sa mukha niya. Magkagayon man, hindi ito nagkaroon ng kahit kiting na epekto sa kanyang kakaibang karisma at kilo. Binabati niya ang kanyang mga bisita. Samantala, si Bobby ang nag-escort sa kanya sa buong oras. Kasabay ni James si Cynthia ay lumapit kay Thea. Nakita sila ni Thea na papalapit sa malayo, nang makita kung gaano ka intimate si James sa ibang babae saglit siyang natigilan. Tapos, ngumiti siya at binati. Cynthia, andito ka na pala. Ma'am, marahang tumanggaw si Cynthia. Si Cynthia ay miyembro ng pamilya doon. Siya ay isang malaking pagbaril. Kaya naman, siya ay isang taong gustong pabora ni Thea at ng mga kalahan. Matingkad ng ngiti si Thea kahit nandoon si James. Bati niya kay Cynthia, gayon pa man. Hindi niya pinansin si James na para bang hindi siya nakikita. James! Isang boses ang dumating. Lumingon si James para tingnan kung saan ito nang galing. Lumapit sa kanya si Quincy na nakasuot ng pulang damit. Nakangiting tumingin sa kanya. Sinabi niya, akala ko hindi ka nasasama. Nagbiro si James. Pumunta ako dito para sa libreng pagkain. Thea, pagkatapos. 7 14 Batiin ni James. Lumingon si Quincy kay Thea. Ma'am, tumango si Thea. Hinayla ni Quincy si James at sinabing, Dito tayo maupo. Kumalas si Cynthia sa pagkakahawak at binigyan ng konting tulak si James. Ipagpatuloy mo. Sinundan ni James si Quincy sa isang sofa sa di kalayuan. Pagkaupo ni James sa sofa, naglabas siya ng sigarilyo at sinindihan. Si Quincy na nakaupo sa tapat niya, ay tumitig sa kanya at nanunukso. You look rather handsome in a suit. May pagkalalaki ang pakiramdam nito. Dapat bulag si Thea, talaga, bahagyang umiti si James. Hindi niya pinaniwalaan ang kanyang sarili na isang guwapong lalaki. Seryoso ako, sabi ni Quincy na may diretsyong mukha. Sige, kung ganoon, pinutol ni James ang usapan. Bagamat nakaupo siya sa tapat ni Quincy ay panay ang tingin niya kay Thea na nakatayo sa dikalayuan. Nang makita ito, hindi maiwasan ni Quincy na malungkot. Bilang sila, ang sabi, magkakaroon lamang ng pagkakataon na nakawin ang puso ng isang tao kapag siya ay naligo at nabugbog. Gayun pa man, pakiramdam niya ay hindi siya makapasok sa puso ni James kahit anong gawin niya. Iyon ay dahil may isang tao lamang sa kanyang puso. Sa simula, wala nang puwang para sa iba. Parami ng parami ang dumating. Pumunta si Quincy para batiin ang ilan sa mga taong kakilala niya. Si James naman ay nakaupo sa sofa sa rest area at naglaro ng Plants vs. Zombies sa phone niya. Kasabay nito, maraming tao ang nagtipon sa labas ng Kensington Hotel. Sila ay mga ordinaryong mamamayan na may hawak na mga banner na may mga salitang nakasulat sa itaas. Nandito ba si Thea Callahan? Nagsalita sila. Pagkarinig nito ay nagmamadaling lumabas si Thea. Nakatayo sa harap ng karamihan. Tinanong niya, ano ang nangyayari? Thea, nasaan ang Black Dragon? May emergency sa hangganan ng Southern Plains. Nandito kami para hilingin na bumalik siya sa larangan ng digmaan. Ito ay isang pahayag na isinulat sa dugo ng sampung libong lalaki. Nakikiusap kami sa Black Dragon na umalis sa pagre-retiro at bumalik sa larangan ng digmaan. Tiningnan ni Thea ang mga banner kung saan nakasulat ang mga pangalan sa dugo at nakasimangot. Paano ko malalaman kung nasaan ang Black Dragon? Thea Callahan, hindi lang sa iyo ang Black Dragon. Tawagan mo siya. Nakikiusap kami sa kanya na bumalik sa larangan ng digmaan. Black Dragon, kailangan ka ni Sol, kailangan ka ng mga Solin, kailangan ni Sol ang iyong proteksyon. Sabay-sabay na umalang-aungaw ang mga boses nila, kahit na mayroong maraming espesyal na unit ng pulisya na nagpapanatili ng kaayusan. Hindi nila napigilan ang karamihan sa paghiling sa Black Dragon na bumalik sa larangan ng digmaan. Nakatawag pansin ng marami ang kaguluhan sa labas. Ilang malalaking shot ang lumabas. Gaya ng ginawa ni Quincy. Nakita niya ang libo-libong tao na nakataas ang mga banner. May mga pangalang nakasulat sa dugo sa kanila. Nakiusap sila sa Black Dragon na lumabas mula sa pagre-retiro at bumalik sa larangan ng digmaan upang pigilan ang agos ng labanan. Sumulyap si Thea kay Quincy at itinulak ito sa harapan. Hindi ko alam kung nasaan siya. Siya ang girlfriend ng Black Dragon. Tanungin mo siya, natigilan si Quincy, kaagad. Naalala niya kung paano siya nakipagsabuatan kay James sa pamamagitan ng paglalagay ng isang aksyon upang lumikha ng impresyon na siya ay kanyang kasintahan. Natigilan ang karamihan. Hindi ba nabalitaan may relasyon ang Black Dragon kay Thea? Ano? May ibang girlfriend ang Black Dragon? Wala ni isa sa kanila ang nakaalam nito. Miss. Pwede ko bang malaman kung nasaan ang Black Dragon? Napatingin silang lahat kay Quincy. Hindi ko alam. Umiling si Quincy. Nasa loob ng building si James. Gayun pa dahil hindi siya nagpakita ng kanyang sarili. Hindi siya maglalakas loob na ibunyag ang kanyang pagkakakilanlan. Pagkasabi nito ay tumalikod siya at pumasok sa hotel. Sa isang rest area ng hotel, lumapit si Quincy kay James na naglalaro sa kanyang telepono at sinabing maraming mamamayan sa labas na may dalang mga banner ang kanilang mga pangalan ay nakasulat sa dugo sa mga banner hinihiling nila na bumalik ka sa larangan ng digmaan Oh ganoon ba ibinaba ni James ang phone niya at tumingin kay Quincy mga pangalan na nakasulat sa dugo Oo tumango si Quincy ang sitwasyon ay malungkot sa hangganan ang Southern Plain City ay bumagsak kagabi. Ang hukbo ng Black Dragon ay nagdusa ng maraming casualty at umatras ng 300 kilometro sa loob ng bansa. Seryoso yan. Nagulat si James. Inoff niya ang phone niya at natulog kagabi. Wala siyang kaalam-alam sa mga nangyayari. Bagamat maraming missed calls mula kay Henry pagkatapos niyang buksan ang kanyang telepono sa umaga. Hindi niya ito pinansin. Agad siyang nagtap sa isang browser. Mayroong nakatutok na pahina sa hangganan ng Southern Plain sa tuktok ng browser. Sa loob nito, mayroong pinakabagong balita sa sitwasyon sa larangan ng digmaan. Mayroong kahit isang pahina ng donasyon na nagpopondo sa pagsisikap sa digmaan. Ang kabuoang halaga ay umabot na sa daan-daang bilyon. Sa pag-scroll sa pinakabagong mga pag-unlad ng digmaan. Nagdilim ang mukha ni James. Ang hukbo ng Black Dragon ay dumanas ng isang mapangwasak na pagkatalo. Ito ang una sa loob ng isang dekada. Way. Huminga siya nang malalim. Huwag kang mag-alala. Ang hukbo ng Black Dragon ay hindi lamang magagamit sa Empire of Soul. Nariyan pa rin ang Blight Army, ang Red Flame Army, at iba pa. Ang mga puwersa mula sa lahat ng rehiyon ng militar ay nagtitipon upang palakasin ang Southern Plains habang nagsasalita tayo. Ang 28 bansa ay hindi banta sa atin. Ang Southern Plains at ang Black Dragon Army lang ang nasa isip ni James. Gayunpaman, hindi na siya ang Black Dragon o ang Commander-in-Chief ng Black Dragon Army. Walang silbi ang pag-aalala. Naniniwala siya na magpapadala si Saul ng mga mahuhusay na heneral sa larangan ng digmaan upang ibalik ang takbo ng digmaan. Magiging maayos ba ang lahat? Nababalisa, tanong ni Quincy, may kikipaglaban ba ang 28 bansa mula sa Southern Plains hanggang sa kabila ng mga hangganan ng bansa? Imposible, umiling si James. Nag-o-overthink ka sa mga bagay-bagay. Ang kapangyarihang militar ni Seoul ay walang kapantay sa mundo. Ang 28 bansa ay maliliit at walang nakatirang mga bansa. Pagsamahin man nila ang kanilang puwersa, hindi sila kalaban sa atin. Ito ay, higit sa lahat, isang armadong pakikipag-ugnayan sa hangganan. Malayo ito sa pagiging malakihang operasyon. Kung gagawin ni Sol ang lahat, ang 28 bansa ay mapapawi sa mapa bilang dating commander-in-chief. 8.14. Alam na alam ni James ang kapangyarihang militar ni Saul. Kung hindi dahil sa katutuhan ang ipinagbabawal ng mga internasyonal na kasunduan ang paggamit ng mga sandata ng malawakang pagsira. Walang paraan ng 28 bansa na maglakas loob na salakayin si Saul. Nang marinig ito, gamaan ang loob ni Quincy. Libo-libong mamamayan ang lumuhad sa labas. Naniniwala silang narito ang Black Dragon sa Kensington Hotel. Iyon ay dahil alam nilang may espesyal siyang relasyon kay Thea. Walang paraan na wala siya dito sa birthday banquet ni Thea. Gayunpaman, hindi talaga alam ni Thea kung nasaan ang Black Dragon. Wala siyang ibang pagpipilian. Bumangon ka na. Ang Black Dragon ay wala dito. Hindi ko alam kung nasaan siya. Naiinis na sabi ni Thea. Maraming reporter ang nagtipon sa labas ng Kensington Hotel. Na-broadcast ng live ang eksena. naghiwa lamang ang mga tao matapos muling sabihin ni Thea na wala na ang Black Dragon at hindi niya alam ang kanyang kinaroroonan. Bumalik si Thea at ang iba sa Kensington Hotel. Dumarami ang mga bisita. Hindi nagtagal. Daan-daang bisita ang nagtipon sa foyer. Ang mga malalaking shot mula sa Kensington ay lahat ay nagpakita ng kanilang mga espesyal na inihandang regalo. Gayunpaman, sila ay mga ordinaryong big shot lamang. Ang mga tunay na makapangyarihan at maimpluwensyang tao mula sa Five Provinces Business Alliance o Infinity Commerce ay hindi inimbitahang dumalo. Pagkatapos ng lahat, mayroon silang masamang dugo sa mga kalahan. Ito ay magiging hindi nararapat para sa kanila na dumating. Nagbibigay ng isang kumikinang ng ngiti. Tinanggap ni Gladys ang mga regalo sa ngalan ni Thea. Si Lex, na nakasuot ng pulang suit, ay nakikipag-usap sa ilang malalaking shot habang nakasandaw sa kanyang tungkod sa hindi kalayuan. Tinatalakay nila ang pagbuo ng Eternality Group. Si Lex, sa wakas. Ay naniniwala na ang mga kalahan ay isa na ngayong maimpluwensyang pamilya. Isa sa mga pangunahing haligi ng Kensington. Lahat ng ito ay dahil kay Thea hawak ang isang mic sa kanyang kamay. Sinabi niya, Quiet down, please. Gusto kong magsalita. Natahimik ang karamihan. Lahat ay napako ang tingin kay Lex. Ang natitirang mga kalahan sa tabi ni Lex ay naliligo sa paghanga ng karamihan. Tiningnan ni Lex ang karamihan at sinabing "Matanda na ako. Oras na para magretiro ako. Gusto kong opisyal na ipahayag na si Thea Kalahan ang magiging bagong pinuno ng sambahayan. Sa ilalim ng kanyang patnubay, naniniwala ako na ang mga Kalahan ay maaabot ang mas mataas na antas." Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak. Nagpalakpakan ang mga tao. Inabot ni Lex ang mic kay Thea iyo ang sahig. Kinuha ang mic, nakangiting sinabi ni Thea, salamat sa paglalaan ng oras sa iyong abalang schedule para pumunta sa aking birthday banquet. Ako ay lubos na pinangalanan. Napayuko siya ng malalim. Tahimik na pinagmamasdan siya ni James mula sa malayo. Sina Cynthia at Quincy ay nasa tabi niya umupo sila at sinamahan siya dahil nag-aalala sila na baka magalit si James pagkatapos ng hiwalayan ni Thea. Nandito lang si James para ibigay ang wish niya kay Thea. Tumayo siya at tinungo ang direksyon ni Thea. Nang makita si James na naglalakad palapit sa kanila, nagdilim ang mukha ng mga kalehan. Hindi ba siya si James? Ang manugang ng mga kalehan. Di ba hiniwalayan na niya si Thea? Bakit siya nandito? Hindi ko alam. Nagbulungan ang karamihan. Sa ilalim ng tingin ng mga tao. Naglakad si James papunta kay Thea. Nawala wala ang ngiti sa mukha ni Thea. Malamig niyang sabi, "Bakit ka nandito? Magwala. Ayoko ng makita ka." Samantala, tiningnan ni Bobby si James na may pilyong ngisi. "Hiwalayan ka na ni Thea. Bakit mo pa siya ginugulo?" Tumingin si James kay Bobby at ngumisi. Tapos, humarap siya kay Thea. "Nandito ako para batiin ka ng maligayang kaarawan." "Hindi na kailangan 'yan." Ang lamig ng ekspresyon niya kahit si Quincy ay hindi na nakayanan ang pagiging aluf niya. Humakbang siya at malamig na sinabi, Ano bang nangyayari sa iyo? Thea, nakalimutan mo na ba si James ang nagbigay sa iyo ng isang bilyong dolyar? Kung wala siya, nasaan na ngayon ang mga kalehan? Quincy, walang kinalaman sa iyo ang mga gawain ng mga kalehan. Panunumbat ni Gladys sa kanya. Si Zane Don ang nagbigay ng pera kay James bilang pasasalamat sa pagligtas sa kanyang anak. Ang mga kalahan ang naging posible nito. Kung hindi siya nagpakasal sa mga kalahan, hindi niya maliligtas si Cynthia. Lahat ay ibinigay sa kanya sa amin. Kalokohan, matagal nang hindi nasisiyahan si Quincy si kay Thea at sa mga kalahan. Ang galing ninyo lahat na lalaki at babae. At ikaw, tipi ka ba? Bakit mo binigay ang sampung bilyon kay Thea nang wala lang? Marahang hinayla ni James si Quincy at sinabing, Tama na, itigil mo yan. Hindi, tumanggi ako. Walang tigil si Quincy. Tinuro niya si Thea at sinaway, Tanga ka ba, anong uli ng lalaki ang magbibigay sa isang babae ng sampung bilyong dolyar? At sa tingin mo, si Zane ang nagbigay niyan. Dahil pinagalitan sa publiko, hindi nasiyahan si Thea, malamig niyang sabi, Quincy, wala itong kinalaman sa iyo. Itigil mo yan. Kung hindi, huwag mo akong sisihin kung lalabanan kita. Idiot ka, napakabuting tao, at itinapon mo siya ng ganoon lang. Pagsisisihan mo ito, tama na, angal ni James. Lumingon sa kanya si Quincy. Puno ng luha ang kanyang mga mata. At sumigaw, idiot ka rin. Pagkasabi niya noon, tumakas siya habang umiiyak, nasaksihan ng karamihan ang palabas na ito. Alam ng lahat na basura si James. Kumalat na parang apoy ang balita tungkol sa hiwalayan ni Thea kay James at sa matalik niyang relasyon sa Black Dragon. Gayun pa man, dahil ito ang kanilang mga pribadong gawain, hindi alam ng marami ang mga detalye. Marahang hinayla ni Cynthia si James at Bam Ulong. Ayos ka lang ba? Ngumiti si James at sinabing, syempre ako nga, tapos, lumingon siya kay Thea, nakakahiya na hindi ako makatabi sa iyo hanggang sa huli. Kahit papaano, sana makahanap ka ng taong mamahalin mo ng totoo. Hindi ko kailangan ang mga kagustuhan mo. Nagdilim ang mukha ni Thea. Pinahiya siya ni Quincy sa harap ng karamihan. Sa pananaw ni Thea, kailangan ni James ang nagutos sa kanya na gawin ito. Natarante siya. Kailan pa naging close ni Quincy si James? Akala ko galit siya sa kanya. Kahapon, tumayo si Quincy para kay James. Ngayon, sa harap ng karamihan, nakipag-away siya kay Thea. Sulit ba ito para sa basurang ito? Magwala ka, James. Hindi, 9-14. Kanamin tinatanggap dito. Itinuro ni Gladys ang pinto at sumigaw. Hiwalayan ka na ni Thea. Wala kang tinalaman sa kanya. Tumingin si Lex kay James at bumantong hininga. James, simula nang ikasal ka sa mga kalahan. Alam kong nagtatrabaho ka nang walang pagod. Ngayong hiwalayan mo na si Thea. Kailangan kong magpakita man lang ng pagpapahalaga. Baka pagbintangan ako ng publiko na minamaltroto ka. Ibigay mo sa akin ang iyong bank account number. Maglilipat ako ng 10 milyon sa iyo. Sa dami ng pera, hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa anumang bagay sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Hindi na kinaya ito ni Cynthia. Lex, sa tingin mo kailangan ba ni James ang 10 milyon? Kung pera ang gusto niya, hindi niya ibibigay ang 10 bilyon kay Thea nang walang bayad. Ayos lang. Cynthia, huwag ka nang magsalita pa. Bahaging kumaway si James. Samantala, naguguluhan ang mga nanood. May sinabi si Quincy tungkol sa 10 bilyong dolyar. Ngayon, ganoon din ang sinasabi ni Cynthia ng pamilya Don. Nagbigay ba talaga si James ng basura ng 10 bilyong dolyar kay Thea? Kung ganoon, sobra na si Thea, walang ganang itinikom ni Cynthia ang kanyang bibig. Samantala, huminga ng malalim si James gusto kong magdaos ng kasal at manood ng fireworks kasama ka kapag natapos na ang lahat nakakahiya na hindi na dumating ang araw na iyon sa anumang kaso hiling ko sa iyo ang lahat ng pinakamahusay kasabay nito lumitaw ang mga sandatahang puwersa sa labas ng Kensington Hotel ang pinuno ay isang nasa ang gulang na lalaki na nakauniporme ng militar na may limang star na badge siya ang Blythe King Commander-in-Chief ng limang hukbo, nagmamadali siyang pumunta sa capital kagabi. Pagkatapos ng mahabang pagpupulong, matagumpay niyang nakumbinsi ang kanyang mga nakataas na ibalik ang posisyon ni James bilang Commander-in-Chief ng Black Dragon Army at ibalik siya sa Southern Plains upang kontrolin ang sitwasyon. Naroon din si Ronald at ang iba pang hukbo ng Black Dragon nakasuot din sila ng mga uniforme ng militar kung saan nakalarawan ang isang parang buhay na Black Dragon. Maging si Henry ay umalis na sa ospital ng militar. Ngayon, nakasuot siya ng uniforme ng militar na may One Star Badge. Libo-libong hukbo ng Black Dragon ang lumuhad sa labas ng Kensington Hotel. Lahat ng puri ang Dragon General. Sabay-sabay na umalangaw ang mga boses nila. Libo-libong hukbo ng Black Dragon ang lumuhod sa labas ng Kensington Hotel. Sa pinakaharap ay si Henry, sa kanyang mga kamay ay isang uniporme ng militar, nakatayo sa gilid ang Blythe King na may hawak na pulang dokumento. Lahat ng puli ang Dragon General, sabay-sabay na umalang-aungaw ang mga boses nila, naakit nito ang atensyon ng mga dumadaan. Maging ang mga pulis na nangangasiwa sa kaayusan sa publiko ay natulala. Ano ang nangyayari? Kakaalis lang ng mga taong may mga banner. Ngayon, magiging hukbo ng Black Dragon at ang Blythe King ay narito. Hindi kaya na sa hotel talaga ang Black Dragon. Sa hotel, nagmamadaling tumakbo si Tommy papunta sa mga kalahan habang sumisigaw. Lolo, Thea, may nangyayari sa labas. Kinawayan ni Lex. Nakakainis. Nasaan ang ugali mo? Hindi po. Lolo, may nangyayari. Ang hukbo ng Black Dragon at ang Blythe King ay sumisigaw na All Hail the Dragon General sa labas. Nang marinig ito, natigilan ang lahat. Ang General ng Dragon, nasa hotel ba ang Black Dragon? Inis ka ng mga tao ang kanilang paligid ngunit walang nakitang bakas ng Black Dragon. Lumingalinga rin si Thea sa paligid ngunit hindi siya makita. Kumunat ang noo niya at bamulong. Anong nangyayari? Tingnan natin sa labas. Tumayo si Lex at tinungo ang pinto. Si Thea at ang iba pang mga kalahan ay sumunod sa likuran. Sinundan din sila ng mga bisita palabas. Si James lang ang nanatiling nakaugat sa lugar. Napakamot siya sa ilong at walang imak na bamulong. Ano bang nangyayari? Naguguluhan. Lumabas siya ng hotel. Sa labas ng hotel, nakaluhod pa rin ang hukbo ng Black Dragon. Nasa pinakaharap si Henry na may hawak na damit na Black Dragon sa kanyang mga kamay. Lumabas ang mga kalahan sa hotel. Nang makita nila ito, natigilan sila. Lumapit si Thea sa hukbo ng Black Dragon at bumantong hininga. Anong ginagawa mo? Wala talaga dito ang Black Dragon. Tsaka wala naman akong relasyon sa kanya. Bakit kayo nandito? Buhati ng itim na dragon. Buhati ng itim na dragon. Buhati ng itim na dragon. Ang daang malakas na hukbo ng black dragon na dinala ni James sa Kensington ay sabay-sabay na sumigaw. Nasa hotel ba talaga siya? Pinagmasda ni Gladys ang paligid. Tulad ng nakita niya noon sa TV. Alam niya kung ano ang hitsura nito. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang hitsura ay na-broadcast ng live nang tulungan niya si Thea na makuha ang titulong Asclepius. Gayunpaman, pagkatapos tumingin sa paligid, wala siyang nakitang bakas ng kanya. Nataranta ang lahat, hindi mahanap ang Black Dragon. Nang mapansin ang Blythe King, Henry, at ang libo-libong hukbo ng Black Dragon, hindi napapansin ang nuoni ni James. Pagkatapos, Tumawid siya sa karamihan. Anong ginagawa mo? Aksidenteng na itulak niya si Tommy. Saway sa kanya ni Tommy. Hindi mo ba nakikita na tinatanggap nila ang Dragon General? Ano ang ginagawa ng basurang tulad mo dito? Sumabay naman si Gladys. Ano bang nangyayari sa iyo? James, pagod ka na bang mabuhay? Kung tatawid ka sa alinman sa mga big shot dito, mamamatay ka. Pumunta si James sa harapan nang tumingin kay Henry, Ronald, at sa iba pa na nakaluhod sa lupa. Bum antong hininga siya. Anong ginagawa niyo? Tumayo si Henry at lumapit kay James. Commander in Chief, the higher-ups have agreed to restore you to your position. Narito ang iyong Black Dragon robe. Kailangan ka namin sa Southern Plains. Noon lang napansin ni Thea si Henry. Kilala niya ito. Alam niyang siya ang may-ari ng Common Clinic. Ilang araw siyang naroon. Ilang Ilang araw siyang naroon. Pagkatapos ng lahat, nang makita ang One Star Badge sa uniforme ng militar ni Henry at ang paraan ng pakikipag-usap niya kay James ay parang bolt mula sa asol. Blanco ang kanyang isip, na natili siyang nakaugat sa lugar, na patulala ang mga kalahan, kumander in punong. Ako ba ang general na tinatawag si James bilang pinunong commander? Napatulala ang lahat. Kipa ano naman iyon? Si James ang naging Black Dragon sa lahat ng ito. Lumapit ang Blythe King kay James at iniabot sa kanya ang isang pulang dokumento. Ang mga nakatataas ay sumang ayon na ibalik ang iyong posisyon bilang commander-in-chief ng Black Dragon Army. Kailangan ka ng Southern Plains. Alam ni James na kailangan niyang umalis. Pagkatapos ng lahat, wala na siyang magagawa sa Kensington. Kinuha niya ang dokumento at ang uniporme ng militar at bumalik sa hotel. Pumunta siya sa rest area at nagpalit. Lahat ay nasa kawalan. 10-14. Ang mga kalahan, sa partikular, ay natakot. Hindi sila makapaniwala na si James. Ang inutil na manugang ng mga kalahan. Ang magiging mundo ang kilalang Black Dragon ang tagapag-alaga ni Saul. Nahirapan silang i-connect ang dalawa. Lumipas ang oras. Klak, hlak, hlak. Maririnig ang tunog ng leather boots sa loob ng hotel. Isang lalaking nakasuot ng black dragon robe ang lumabas. Itim na itim ang damit na black dragon. Isang parang buhay na itim na dragon ang inukit dito. At mayroong limang star na badge sa bahagi ng balikat nito. Limang tao lang sa sol ang nakasuot ng five-star badge. Suot ang balabal na itim na dragon. Ang kanyang mukha ay mabagsik. At siya ay nagpakita ng isang makapangyarihang presensya. Sa sandaling lumabas siya ng hotel. Ramdam na ramdam ng mga tao ang malakas na aura na ipinalabas niya. Ito ay suffocating. Lahat ng puli ang Dragon General. Sabay-sabay na umalang ngaw ang mga boses nila. Pinagmamasdan ni Quincy si James mula sa malayo. Sa sandaling iyon, si James ang pinakagwapong lalaki sa balat niya. Ang kanyang mga mata ay puno ng mga luhang umaagos sa kanyang pisni. James, sa wakas ikaw na ulit. Dapat matagal mo itong ginawa. Bakit kailangan mong magpakasal sa mga kalahan at pagmalupitan ni Thea at ng iba pa? Thea, sabi ko sa'yo pagsisisihan mo ito. Napaiyak si Quincy sa tuwa, sa magbantay na titig ng karamihan sa ilalim. Dahan-daang naglakad si James papunta sa kanyang mga tauhan. Ang mga tao ay walang kamalay malay na gumawa ng paraan para sa kanya. Si Thea lang ang nananatiling nakaugat sa kanyang kinatatayuan. Puno ng luha ang mga mata niya. Pagtingin kay James, na nakasuot ng Black Dragon Robe, tumulo ang luha sa kanyang pisngi. Naluluha siya. Bakit? She bellowed. Nanatiling tahimik si James. Nasabi na niya ang lahat ng gusto niyang sabihin. Ginawa niya ang lahat. Maaari. Ngayon, sila ni Thea ay walang iba kundi mga estranghero. Hindi siya kabilang sa Kensington. Hindi siya kabilang sa mapipang metropolis. Siya ay kabilang sa Southern Plains. Kailangan niyang protektahan si Sol at ipagtanggol ang mga hangganan nito. Lahat ng puri ang Dragon General. Ang libong malakas na hukbo ng Black Dragon ay umawit. Nilunod ng mga boses nila ang mga pag-iyak ni Thea. Sampu-sampung libo ang nagtipon sa labas ng hotel. Nang makita si James, na nakauniforme ng militar na may limang star na badge sa kanyang balikat. Tumulo ang luha sa kanilang pisngi. Ito ang ating Diyos ng digmaan. Ito ang aming tagapag-alaga. Ngayong kailangan ng kanyang bansa ang kanyang serbisyo, hindi niya tinalikuran ang kanyang mga responsibilidad. Neil Ibot ni James si Thea at tumayo sa harap ng hukbo ng Black Dragon. Nagtaas siya ng kamay, tumigil ang pag-awit, tumayo, bumango ng libong malakas na hukbo ng Black Dragon. Ang kanilang mga aksyon ay kasabay ng isa't isa, mga kasama ko sa bisig. Malubha ang sitwasyon sa hangganan. Hindi tayo kabilang dito sa Kensington. Bumalik tayo sa Southern Plains at salubungin ang ating mga kaaway sa labanan. Patayin, patayin, ipagtanggol mo si Saul. Protektahan ang ating inang bayan. Ang hukbo ng Black Dragon ay nasa mataas na espiritu. Sa sandaling iyon, libo-libong jeep ang dumating. Lipat na tayo, sigaw ni James, sa magbantay na tingin ng karamihan. Ang ilalim ng hukbo ng Black Dragon ay sumakay sa mga jeep. Tumabi si Henry K. James at marahan siyang hinayla. James, paano ang asawa mo? Saglit na natigilan si James. Tapos, umalis na siya. This time, hindi na siya lumingon. Sa ilalim ng mapagmatsyag na tingin ng mga tao, sumakay si James ng jeep at umalis. Naluluha si Thea, nakayukur siya. Pagtingin sa jeep na ngayon ay nasa malayo. Tinakto niya ang kanyang bibig habang tumutulo ang kanyang mga luha. Sa sandaling iyon, alam niyang tuluyan na siyang nawala ng lalaking lubos na nagmamahal at nagmamalasakit sa kanya. Colm, Diyos ng digmaan, hihintayin namin ang iyong matagumpay na pagbabalik. Pagkaalis lang ng mga jeep ay naghiyawan ang mga tao. Natigil lamang ang kaguluhan sa labas ng Kensington Hotel pagkaraan ng sampung minuto. Nakatutok ang tingin ng lahat sa mga kalahan. Namutla ang mukha ng mga kalahan. Hindi nila akalain na ang manugang ng mga kalahan ay ang Black Dragon. Kung alam lang nila, sana ay nilagyan na nila siya ng butter. Anong nangyayari? Thea, tanong ni Gladys. Nalilito pa rin siya at hindi pa niya naaalala ang sarili. Paano naging black dragon si James? Umiiyak si Thea. Thea, anong nangyayari? Si J. James ang black dragon. Nagtatakang tanong ni Tommy. Magsalita ka. Tumigil ka na sa pagiyak. Inirapan siya ng mga kalahan. H. Hindi ko alam. Wala naman akong alam. Nawala si Thea. Ang kanyang mga iniisip ay hindi maayos at sa lahat ng dako. Siya ay nasa estado ng pagkalito sa pag-iisip. She was in shock, hindi niya akalain na ang lalaking nasa tabi niya ay ang Black Dragon. Hindi niya maintindihan, kung si James ang Black Dragon, sino ang James mula sa Majestic Corporation? Kung ganoon, sino ang isa pang James? Sa pagkakataong iyon, lumapit si Quincy sa kanya. Tumayo si Thea, nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Tiningnan niya si Quincy sa mata. Umaasang nagpapaliwanag siya. Alam mo, di ba? Nagsuot ng malamig na ekspresyon si Quincy. Si James ay isang pambansang bayani. Upang protektahan si Saul laban sa panlabas na pagbabanta. Tinitigan niya ng maraming beses ang kamatayan sa mukha. Sa kabila nito, nadurog ang puso ni Thea. Oo, alam ko, bakit hindi mo sinabi sa akin? Hinawakan ni Thea si Quincy at ni Yugyug. Sumabog ang kanyang emosyon. At sumigaw siya sa galit. tina kita na parang kapatid. Bakit mo ito tinago sa akin? Bakit hindi mo sinabi sa akin na si James pala ang Black Dragon? Pinaglalaruan mo ba ako para tanga? Tumingin si Quincy kay Thea at sinabing, "Ano ang silbi? Sino ang mahal mo? Si James o ang Black Dragon? Hindi rin sasabihin ko. In love ka sa pamagat ng Black Dragon." Kahit sino pa ang Black Dragon, mamahalin mo pa rin siya. Sinabi sa akin ni James na maaaring siya ang kanyang tunay na sarili sa paligid mo. Kung hindi mo man lang matanggap si James kung sino talaga siya. Ano pa ang silbi ng sasabihin mo? Huminga ng malalim si Quincy. Sa tingin mo baka ilangan ni James ng pera? Sa lahat ng ito, ilang krisis na ba ang pinagdaanan mo at ng mga kalahan? Sa bawat oras. Ang 11.14. Mga krisis ay maiiwasan. Bakit? Iyon ay dahil ang Diyos ng digmaan ng Saul ay nasa iyong tabi. Binabantayan ka ni James, dahil lang sa pagliligtas mo sa kanya sampung taon na ang nakakaraan. Tahimik kaniyang binantayan para suklian ang iyong kabutihan. At ikaw, tumingin si Quincy sa mga kalahan. Kahit na tinulungan kayo ni James, bawat isa sa inyo ay patuloy na minamaltrato sa kanya. Basura ba siya dahil nagpakasal siya sa pamilya mo? Sino ka sa tingin mo? Sa iyong palagay, bakit nagpakasal si James sa mga kalahan? Sino ka sa tingin mo? Thea Kalahan, bakit sa tingin mo na si James sa tabi mo? Isa ka lang nobody. Maraming babae ang gustong pakasalan ng Black Dragon. Maaari siyang makakuha ng kanyang sarili ng isang asawa kahit anong oras na gusto niya. Tumagos sa puso ni Thea ang bawat salita niya. Napabuntong hininga si Tommy. Bakit hindi lang niya sinabi? Kung sinabi niya sa amin na siya ang Black Dragon, hindi sana namin siya minamaltroto noong una. Siya trailed off. Naalala niya ang mga pagkakataong sinisiraan at pinahiya niya si James. Si James pala ay mabait kung gusto niyang makipag-ayos sa kanya. Matagal na siyang patay. M ang aking anak na lalaki ay ang Black Dragon. May suot na pagsisisi na ekspresyon. Sinampal ni Gladys ang kanyang nuo. Gladys Hill, ang tanga mo. Pinalayas mo ang pinakamahusay na manugang sa mundo. Tumingin si Quincy kay Thea at sinabing, Ikaw lang mag-isa, matapos iwanan ang malamig na pahayag na ito. Tumalikod siya para umalis. Sigh nang makita ang pagsisisi sa mukha ni Thea. Napabuntong hininga si Cynthia, tumingin siya kay Zane at hinawakan ang kamay nito. Thay, uwi na tayo, babalik tayo sa hilaga, dahil hindi naman dito si James. Hindi rin ako bagay dito. Ma'am, tumango si Zane. Pagkatapos, kasama si Cynthia, umalis sila sa Kensington Hotel. Nang makitang aalis na si Quincy, Dali-dali siyang pinigilan ni Thea. H, huwag kang pupunta. Sabihin mo sa akin. Pakiusap. Ano ang dapat kong gawin ngayon? Lumingon si Quincy at tumingin sa humihikbi na si Thea at sinabing. Dapat hindi mo na siya tretuhin ng ganyan sa simula pa lang. Ikaw ang nagpal-ayas kay James. Wala akong masyadong maitutulong sa iyo. To be honest, may nararamdaman din ako sa kanya. Mahal ko siya. Pero, dahil asawa mo siya, hindi ko siya kayang agawin sa iyo. Noong naghiwalay kayong dalawa, akala ko dumating na ang oras ko. Gayun pa man, sa aking pagkadismaya, ikaw lang ang nasa isip niya. Walang puwang para sa akin. Ang Southern Plains ay nasa kaguluhan. At kailangan niyang bumalik upang pangasiwaan ang sitwasyon sa larangan ng digmaan. Ang larangan ng digmaan ay isang taksil na lugar. Walang kasiguraduhan na babalik siyang buhay. Pagkasabi noon, tumalikod na si Quincy para umalis. Ang mga kalahan ay nagsisi. Nagsisi sila sa pagmumultrotto kay James. Samantala, lunguluha si Thea. Naalala niya ang lahat ng bagay na may kaugnayan kay James. Mula sa oras sa House of Royals, hanggang sa Black Dragon Card na itinapon niya sa basurahan. At hanggang sa succession ceremony ng Blythe King. Hindi lamang iyon. Naisip niya ang kanyang walang kapantay na kasanayan medikal at ang kanyang walang kapantay na kasanayan sa martial arts. Dapat alam ko. Ang tanga si sigaw ni Thea, kasabay nito, si James ay patungo sa rehiyon ng militar upang sumakay sa isang pribadong eroplano patungo sa Southern Plains. Umupo si Henry sa tabi niya. Babalik tayo ng ganun lang. Sa pagtingin sa mga gusaling naglalaho sa dikalayuan, hindi maiwasan ni James na makaramdam ng pangamba. Hindi ako bagay dito noong una. Bumalik ako sa Kensington para ipaghiganti ang aking pamilya at para gantihan ang kabutihang ginawa ni Thea. Isipin mo ito bilang isang uri ng pagsasara. Pero, Thea and you, bamuka at tinikom ni Henry ang kanyang bibig. Sa huli, Sinabi niya, wala na bang paraan para dito? Mahal na mahal mo siya. Paano siya? Naging ganito. Napabuntong hininga si James. Hindi niya akalain na magiging ganito ang relasyon nila ni Thea. Marahil ito ay kapalaran. Biglang huminto ang sasakyan. Isang sundalo ang bumaba sa sasakyan at nagmamadaling nagsumbong kay James. Sir, may humaharang sa daanan. Utos ni Henry, shoot them off. Pananagutan mo ba kung malate tayo? Naiintindihan. Saktong pagtalikod ng sundalo ay pinigilan siya ni James. Titingnan ko. Bumaba siya ng sasakyan. Isang babae ang nakatayo sa gitna ng kalsada. Sa paligid ng dalawampung taong gulang. Ang babae ay nakasuot ng casual. Ang kanyang buhok ay nakatali sa isang nakapuson. At ang kanyang mga tampok sa mukha ay mislan at katanji tanging. Siya iyon. Kilala ni James ang babaeng iyon. Si Tiara Youngblood iyon. Noon, para ay frame siya, itinayo siya ni Jonathan Harris. Sa huli, nakipagtalik si James kay Tiara. Tumayo si Tiara sa gitna ng kalsada para harangan ang mga sasakyan sa pag-alis. Si James, sa kanyang black dragon robe, ay lumapit sa kanya at nagtanong, Bakit ka nandito? Inangat ni Tiara ang ulo para tingnan siya. Di bakit hindi ako pwede dito? Pupunta ako sa Southern Plains kasama mo. Lakas ng loob ni Tiara. Bumalik siya para ituloy ang kanyang kaligayahan. Alam niyang mawawalan siya ng pagkakataong magpakailanman kung patuloy siyang tatayo. Saglit na natigilan si James. Kaagad, sinabi niya, bagaman ako ay na-frame. Ang katotohanan ay nananatiling may nagawa akong isang bagay na kakilakilabot sa iyo. Tatanggapin ko ang kahihinat na nito. Gayunpaman, hindi ngayon ang oras, sa sandaling mapatahimik ko ang Southern Plains. At kung buhay pa ako sa puntong iyon, ipinapangako kung pakakasalan kita, ayos lang ba iyon? Humingi ng tawad si James. Hindi niya alam kung paano masusuklian ang paghihirap na dinanas ni Tiara. Kaya lang niyang gumawa ng ganoong pangako. Sampung taon na ang nakalilipas. Si Thea ay naging ganap na pumangit habang sinusubukang iligtas siya mula sa apoy. Binayaran niya ang kanyang pagligtas sa kanyang buhay sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng 10 bilyong dolyar. Wala na siyang utang ngayon. Gayunpaman, may utang siya sa isa pang dalaga. Bilang lalaki, tama lang na aminin niya ang kanyang mga pagkakamali. Noon, kasal pa rin siya kay Thea. Sa makatuwid, hindi siya maaaring gumawa ng anumang mga pangako. Ngayon, pagkatapos na hiwalayan si Thea, kinailangan niyang bumalik sa larangan ng digmaan upang pangasiwaan ang sitwasyon. 12.14. Pagtingin kay Tiara, ang dalagang nakaranas ng malupit na biro ng tadhana, nagbigay ng katiyakan si James. Sa kanyang saad, panatag na ang loob ni Tiara. Alam niya na si James, bilang tagapag-alaga ni Saul, ay tutuperin ang kanyang salita. Hihintayin kita sa Kensington. Hinihintay ko ang ligtas mong pagbabalik. Hindi nagtagal si James para makipag-chat. Agad siyang tumalikod para umalis at bumalik sa sasakyan. Bumaba si Tiara sa kalsada at nagpatuloy sa paglalakbay ng jeep. Di nagtagal, dumating sila sa rehiyon ng militar ng Kensington naka ang isang helicopter sa isang bakanteng lupain. Ang Blythe King ay personal na dumating upang makita si James. Tinapik niya ang likod ni James at sinabing, "James, ako sa iyong Southern Plains. Naghihintay ako sa iyong matagumpay na pagbabalik. Hindi na kami nakakapag inuman kahit matagal na kaming magkakilala." Uminom tayo ng buo kapag nakabalik ka na. Sigurado, nakangiting sabi ni James. Tapos, sumakay siya sa helicopter. Follow, ginoo, sabay-sabay na umalang-aungaw ang boses ng mga sundalo. Nais namin sa iyo ang pinakamahusay sa larangan ng digmaan at naghihintay sa iyong matagumpay na pagbabalik. Bumaba ang helicopter, sa pagtingin sa lungsod sa ilalim niya. Nakaramdam ng pangamba si James. I wonder kung makakabalik ako ng buhay. Tahimik siyang bamulong. Ang sitwasyon sa Southern Plains ay mas masahol pa kaysa sa kanyang inaasahan. Ito ang pinakakritikal na ito ay naging sa mga dekada. Ang tatlong milyong malakas na hukbo ng 28 bansa ay bumagsak sa Southern Plains City. Sa halip ay mahirap makuha muli ang mga nasakop na lupain at paalisan ang mga puwersa ng kaaway. Maaaring tumagal ang digmaan sa loob ng maraming taon. Sa pagtingin sa tanawin ng lungsod na unti-unting nawawala sa kanyang paningin. Si James ay nawala sa pagmumuni-muni. Hindi nagtagal, dumating ang helicopter sa Lavender Town sa Southern Plains. Ito ay isang lungsod sa hangganan. Ngayong mga umatras na ang hukbo ng Black Dragon mula sa Southern Plains City. Itinago nito ang sarili sa Lavender Town upang muling ay deploy at muling ayusin ang puwersang panlaban nito. Sa rehiyon ng militar ng Lavender Town, Welcome back, Commander in Chief, pagkababa ni James sa eroplano. Sabay-sabay na bumungad sa akin ang isang malakas na boses. Bahagyang kumaway si James at agad na nagutos. Lahat ng one-star generals and above, will convene a meeting immediately sa sandaling dumating si James sa Southern Plains. Nagpatawag siya ng emergency meeting. Isang dosenang general ang nagtipon sa conference room. Iniulat ni Levi ang kasalukuyang sitwasyon sa Southern Plains kay James. Nang marinig ang kanyang ulat, napakunot ang nuo ni James. Habang papunta rito, pinag-iisipan niya ang kalyadong hukbo ng 28 bansa, bagamat palaging may maliliit na sagupaan sa hangganan. Halos palaging maliit ang sukat. Ang gayong malaking labanan ay hindi pa sumiklab noon. May hindi tama dito. Nahirapan pa ring paniwalaan ni James na ang 28 bansa ay magkakaisang sesang ayon na lusubin ang Sol. Bukod dito, pagkatapos ng kanilang huling kapahamakan, ang kanilang National Treasury ay dapat nakulang sa pondo pagkatapos magbayad ng malaking halaga ng kabayaran. Ngayong sumiklab muli ang digmaan, Tiyak na labis na naghirap ang kabuhayan ng kanilang mga tao. Henry, ano ang palagay mo dito? Bakit inatake ng 28 bansa si Saul? Napatingin si James kay Henry. Bagamat hindi paganap na gumaling ang mga sugat ni Henry, nakalakad na siya, nang sumiklab ang digmaan sa Southern Plains. Sinundan niya si James dito. Matagal na pinag-isipan ito ni Henry. Maya-maya, sabi niya, I think something's amiss. Nabigyang katwiran nila ang kanilang layunin sa digmaan sa pamamagitan ng pagturo sa mga buhay na nawala sa insidente ng paghijack. Sa tingin ko, may nag-ayos nito. Tumango si James. Ang pagsusuri ni Henry ay nasa punto. Kung ganoon, sino sa tingin mo, ano ang kanilang layunin? Tanong ni James. Dapat malaman nang nasa likod ng mga eksena na sa kabila ng pagpasok sa isang alyansa, ang kapangyarihang militar ng 28 bansa na pinagsama ay hindi kapantay ni Sol. Dapat nilang maunawaan na kapag pinagsama-sama ni Sol, ang pagdurog sa 28 bansa ay isang pirasong cake lamang. Saying that, he gazed at the generals, huwag kang tatayo dyan. Ibahagi ang iyong mga saloobin. Nang marinig ito, nagkatinginan ang mga general. Nanatili silang tahimik dahil naniniwala silang wala sila sa posisyon na magkomento sa usapin. Dahil sa kalubhaan nito, pagpapatuloy ni Henry, dahil nagsimula ang lahat sa insidente ng paghijack, iminumungkahi ko na tapusin ito. Kapag naunawaan na natin ang hanay ng mga kaganapan na humantong sa insidente at ang pagkakakilanlan ng nasa likod ng mga eksena, ang paglutas sa kasalukuyang krisis sa hangganan ay dapat na mas madali. Tumingin si James kay Levi at nagtanong. So, nalaman mo na ba ito? Tumango si Levi. Oo, pagkatapos makatanggap ng mga utos mula sa mga nakatataas. Personal akong nagsagawa ng pagsisiyasat sa bagay na ito. Gayunpaman, walang nakaligtas. Hindi lamang iyan. Marami sa mga patay ay maimpluensyang tao mula sa mga bansa ng kaaway. Pagkasabi nun ay inabot niya ang isang file kay James. Ito ang mga natuklasan ng investigasyon. Binuksan ni James ang file. Tapos, sumimangot siya, hindi mo alam kung sino ang nasa likod nito. Umiling si Levi, hindi pa, huminga ng malalim si James at ibinaba ang file. Sa pagtingin sa mga general sa silid ng kumperensya, Sinabi niya ang isang air of finality. Si Saul ay hindi natatakot sa digmaan. Gayun pa man, hindi ito natatakot na kami ay manipulahin at gagamitin bilang mga pawn. Alamin ang buong katotohanan tungkol sa mga kaganapan ng pag sa lalong madaling panahon. Maaari kang magsimula sa pagsisiyasat sa background ng namatay. Nalungkot si Levi, ngunit, ito ay mga tao mula sa mga kaaway na bansa, ito ay bumubuo, transnational na pagpapatupad ng batas. Sa kasalukuyang kalagayan, kinansela ng lahat ng bansa ang kanilang mga internasyonal na linya sa Seoul. Nang marinig ito, nawala sa pagmumuni-muni si James. Pagkaraan ng ilang oras, tumayo siya at lumabas ng conference room. Pagkatapos, kinuha niya ang phone niya at tinawagan si May. James. Diba nasa Southern Plains ka ngayon? May maitutulong ba ako sa iyo? Itinuro ni James, iutos mo sa mga namamahala sa pagprotekta kay Thea na ay abort ang kanilang misyon at pumunta ka agad sa Southern Plains. May iba pa akong misyon para sa kanila, na iintindihan, ibinabani may ang telepono at nakipag-ugnayan sa iba pang mga asasin. Bumalik si James sa conference room at ipinagpatuloy ang meeting. Ang sitwasyon sa larangan ng digmaan ay kritikal. Kagabi, ang Southern Plain City ay bumagsak sa mga kalyadong puwersa ng 28 bansa. Ang hukbo, 13-14, ng Black Dragon ay nagdusa ng husto, nasawi at napilitang umatras, matapos sakupin ng lungsod, hindi na sila hinabol pa ng mga puwersa ng kaaway. Nagpa siya si James na pinakamahusay na huwag kumilos ng padalos-dalos sa sandaling ito. Hahawakan nila ang kuta sa Lavender Town. Kung ipagpatuloy ng magkaalyadong puwersa ng 28 bansa ang kanilang pagsalakay. Sasalubungin nila sila sa labanan. Kasabay nito. Inutusan ni James ang kanyang mga tauhan na mabilis na magsagawa ng masusing pagsisiyasat sa mga insidente ng pag-hijack malaman ang pagkakakilanlan ng nasa likod ng mga eksena. Maya-maya ay dumating na si May at ang iba pa. Narating nila ang Lavender Town sa loob lamang ng ilang oras. Sa rehiyon ng militar, ang mga asasin ay nakatayo sa harap ni James, na nakasuot ng kanyang Black Dragon robe na may limang star na badge. Napatingin sila sa kanya nang may paghanga at paghanga. Bagamat assassin sila, lubos nilang hinangaan si James. Tanong ni May, James, ano ang mga order mo? May inabot sa kanila si James na mga dokumento. Binuksan nila ito. Sila ay mga larawan ng namatay sa insidente ng paghijack. Itinuro ni James, ang mga namatay sa mga larawan ay pag-aari ng mga kaaway na bansa. Gusto kong humanap ka ng paraan para makalusot sa mga kalaban na bansa at alamin kung sino ang nakausap nila bago sila bumisita kay Saul. Ito ang pinakamahalagang prioridad. Tumingin si May James at nagtanong, James, opisyal mo ba kaming nire-recruit sa hukbo ng Black Dragon? Bahagyang umiti si James. Kung ang misyon ay magiging isang matunag na tagumpay, bakit hindi? Umalis ka na ngayon at imbestigahan ang bagay. Gayunpaman, tandaan na ang mabuhay ang pinakamahalagang bagay sa lahat. Naiintindihan, gagawin natin ang misyon.